Yung Diyos, lahat ng nagagalak sa araw na ito'y pumalakpak. Sa ating pinakamamahal Pesos, purihin ang ating dakilang Diyos sa buhay. Hallelujah. Marapat lamang na tayo magalak, mga minamahal, dahil ang araw na ito ay araw ng ating pinakamamahal Pesos, araw na ibinigay ng ating dakilang Diyos sa atin upang sama-sama natin siyang masamba ng pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago tayo magpapatuloy sa ating isasagawang pagpupuri sa araw na ito, ang ating Sunday General Worship ay sa kabintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher. Aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal na pinasuyo sa ating dakilang Diyos na buhay. At aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildes Almeda, the end-time prophet of our living and loving God, at sa mga hindi malilimot ang turo at mga ginintuang aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, and our beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines, at sa inyo mga minamahal na kapatiran, mag-isa inyo mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers, mga lovecast viewers, aking pinapabot ng aking pagbati sa ating lahat ng mapagpalang umaga, mga minamahal, at kung saan kayo naroon, aking pinapabot ng aking pagbati, at mga minamahal, para sa kapakanan ng beloved lovecast viewers at mga kapatiran na nandirito sa araw nito, mga minamahal, kayo po ay nandirito sa gawain ng ating pinakamamahal, Pensus, sa gawain na buong katotohanan na pinangungunahan ng ating dear beloved Pastor Wildes Almeda. Mga minamahal, tayong lubos ay pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil tayo namulat sa gawain na ito, mga minamahal, gawain na tinuruan tayo sumamba sa totoong Diyos sa buhay at lalagit magpuri at lumuwalhati sa ating pinakamamahal na Pensus. Dahil mga minamahal, hindi lahat ay nabibigyan ng ganitong pagkakataon, kaya huwag nating sayangin ang ating ang pagkakataon nito na ibinibigay ng ating dakilang Diyos sa atin, ang ating pagpaparito, yung ating pagsakripisyo, mga minamahal. Yung iba sa atin, mula pa kahapon ay hindi kumakain, mga minamahal. Yung iba sa atin, galing pa sa malalayong lugar, mga minamahal, nag-commute upang hindi lamang makapagliban sa gawain nito. Mga minamahal, sa araw nito, kaya't mga minamahal, sa ating pagparito, siguraduhin natin na sa ating pagpupuri ay maipapaabot natin ang ating taos-puso at marubdob na pasalamat ng ating mataas sa pagpupuri ay maipaabot natin sa ating pinakamamahal na Pensus, dahil ang ating sinasamba dito, ang ating pinupuri dito ay Diyos sa mga Diyos, Hari ng mga Hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya't wala tayong dahilan upang mga minamahal malungkot, malugmok at hindi magpuri. Mga minamahal, bagkus, napakarami nating dahilan upang ipagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Napakaraming dahilan upang purihin ang ating pinakamamahal na Pensus. Sabi nga sa aklat ng Salmo from the book of Psalms, chapter 96, "Oh, sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord, bless His name. Show forth His salvation from day to day." Napakalinaw ang sinasabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sabi sa Tagalog, "O magsiawit kayo sa Panginoon ng bagong awit, magsiawit kayo sa Panginoon buong lupa, magsiawit kayo sa Panginoon, purihin ninyo ang pangalan niya, ihayag ninyo ang kanyang pagliligtas sa araw-araw." Yan ang ating gagawin dahil utos ng ating dakilang Diyos, mabuti sa paningin ng ating pinakamamahal ang nakikita niya tayo na nagpupuri. Galatia 6:9, mga minamahal, na hindi natin dapat kapaguran ang ating pagpupuri, ginagawang ito, mga minamahal. Dahil ang pagpupuring ito na ating ginagawa ay kapangyarihan, mga minamahal, na anumang mga karamdaman at taglay natin kapag tayo nagpuri, yan ay pinagagaling ng ating pinakamamahal na Pensus sa ating palapakan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Pensus. Anumang mga problema, mga suliranin, ang ating pasan-pasan sa ating mga buhay, sa oras na tayo nagpuri, mga minamahal, tayo binibigyan ng peace of mind, kaginhawaan, mga minamahal, at hindi lamang yan, yung mga problema na yan ay hindi natin namamalayan, ay inaayos na pala ng ating dakilang Diyos. Siya'y kumikilos sa kanyang dakilang kapamaraanan, kaya't marapat lamang na ating purihin, pasalamatan at sambahin ang ating pinakamamahal na Pensus, mga minamahal. Sabi nga sa aklat
ng unang 1 Kabanata 1:37, but if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship one with another. And the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all sin. Ngunit kung tayo nagsisilakad na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Ito palang ginagawa natin pagsamba, mga minamahal, pagdalo, ay dito pala tayo nililinis ng dugo ng ating dakilang Diyos mula sa ating pagkakasala, mga minamahal. At hindi lamang yan, dahil sa ating ginagawang pagdalo dito, pagpupuri natin, mga minamahal, nararamdaman natin ang grabing kagalakan, ang umaapaw na kagalakan, at sa ating pagpupuri, mga minamahal, dahil nahabag ang ating pinakamamahal na Jesus, ay kanyang ibinubuhos ang kanyang Santong Espiritu, ating nararamdaman ang kanyang napakatamis at banal na presensya na hindi nababayaran ng anumang halaga, hindi natutubasan anumang salapi na siyang kayamanan nating mga Kristiyano, mga inibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya't sa araw na ito, mga minamahal, ay ating papurihan ang ating dakilang Diyos ng buong lakas, buong puso, isip at kaluluwa, mga minamahal. Ibigay natin yung the best na pagpupuri na maibibigay natin sa ating pinakamamahal dahil karapat dapat ang ating pinakamamahal na Jesus para sa bagay na yan. Mga minamahal, magpuri ng may ngiti sa labi at hindi, mga minamahal, malungkot at nabibigatan, mga minamahal. At mga minamahal, meron tayong mga kamay, ipalakpak natin sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Meron tayong mga boses, mga tinig, gamitin natin upang umawit ng mga papuring awitin sa ating dakilang Diyos. Taglay natin ang kalakasan, ang kalusugan, at ang buhay na ito, mga minamahal, gamitin natin upang sa ating pagpupuri, sumayaw tayo ng may sayaw na may kabanalan, umindak, lumukso, gawin natin lahat ang mga bagay na yan sa pagpupuri sa ating pinakamamahal dahil yung mga bagay na yan ay nakalulugod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. At ang gagawin natin sa araw na ito, mga minamahal, ang unang gagawin natin ay sa ating pagpupuri, sa congregational singing, awit tayo ng mapapuring awitin para sa ating pinakamamahal na Jesus. At bago tayo darako sa ating gagawing pagpupuri sa araw nito, ating pananambahan, mga minamahal, ay aking hinihiling na tayong lahat ay sama-samang tumayo at manalangin upang tayo ay patnubayan at samahan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Jesus, ang dala ng beloved Pastor Roldan Estrada Almeda. Maraming salamat sa pagpapala pinagkala mo sa amin sa araw nito. Kami ay yung kinabagan, malpansus, patuloy ka namin mapapurihan, maluwalhati, mas mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan sa pagigit mo sa amin, malpansus, maraming salamat. At bago kami patuloy sa pagpuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba lumalapit sa iyong paanan, nagsusumamo, nagsisisisang kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala, pagkakamali at pagkukulang. Ito may sa isip, sa salita, sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siyambag sa krus ng Kalbaryo at aming idadalangin patuloy. Bigyan ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Dear beloved Pastor Roldan Estrada Almeda, palahin sila sa po ng buong Almeda family sa aming gagawing pagpupuri. Sa araw na ito, sa aming Sunday General Worship, samahan mo kami, malpis kailangan ka namin lang isan mo. Bawat yugto na balalagawain namin sa gawa mula sa pag-awitan sa congregational singing, sa joyful solemn song, sa mga beloved soul leaders, mga sis, gamitin mo magsilbi dalo spiritual na pagpapala sa aming lahat, maging sa mga patutuo na iyahayag pinagpalang mga anak, hallelujah, mga nakahanay upang kapasalamat, gabayan mo ang iyong mga anak, sa kanilang pagpapatutuo, langisan mo ito magsilbing karagdagan, kalakasan ng pananampalataya sa iyo, maging sa pag-awitan ng iyong mga awit mula sa kupanan ng beloved adult choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, at beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo ang iyong mga awit, malpensos, langisan mo ang papurong awitin ni Alex sa iyo, gamitin mo magsilbing dalo spiritual na pagkapala at bagi sa katapatan yung mga nagsapagkakalob, nagpatandog, hallelujah, sa mga unang sa pagpaliwanag, malpensos, gamitin mo pangunahang samahan at lalugin sa pag-aaral, dadali pinagpalang mangaral sa araw nito, hallelujah, basbasan mo ang iyong mga banal salita, hallelujah, magsilbing pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at sa aming mga kapatiran, naghahanda pa lamang sa mga oras nito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahe at mga sakyan, ingatan mong iyong mga anak para tingin sa sambahan ng maluwalhati, ligtas, samahan mong lahat ng baluluguay mo magdaraw, Luzon, Visayas, Mindanao, bagay sa ibayang dagat, samahan mo dakilang kapangyarihan,
Hallelujah, amin didalangin, malpansus na ipadamo sa amin ang grabing kagalakan, umaapaw na kagalakan, ang lalagit sa Santong Espiritu, ibus mo sa aming kalagitnaan pagpupuri, ang aming pinakamamalpansus sa aming maramdaman lahat, ang inapakatamis at banal presensya, sundalan ng beloved pastor, Waldes Estrada Almeida, amin ang nakinakatugunan ng aming madalangin habang sama-sama namin pinapalayas. Tinatalin sila sa lahat, mga demonyong gawa na kawawi, mga halang, balakis pagupuri, lumaski sa pangalan sa kasal. In Jesus' name, we bind the birds kasal. In Jesus' mighty name, pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagupuri sa pinakamamahal pa ng Jesus. Tayo muna yung mawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging mukhang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mong siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukhang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mong siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais ko ikaw ang maging bukhang bibig,
Habang ako'y may buhay, ilubog siya gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Aawitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. While he may be found, call on the Lord while he's near. Call on the Lord while he may be found, wipe away all tears. Oh, call on the Lord while he may be found, call on the Lord while he's near. Call on the Lord while he may be found, wipe away all tears. Oh, as for me, I will be whole, face in righteousness, will be satisfied. Never be like this, want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ang kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Kay ganda ng umaga, kisiyan buhay ko at kay sigla. Praise the Lord! Hallelujah! Ako'y maghahanda ng awit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Okay, ganda ng umaga, kasi yan ang buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na awit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Glory! Hallelujah! Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap pa rin magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, na si Kristo'y kapiling. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay mo. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang naroon ang pagmamahal. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Oh, siya ang tandaan,
laging magandang umaga, si Kristo ang kasama. Tulad din ng sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kaliliman, puno-puno ng hirap at kagurusa. Sapagkat sa kanya lamang narama pagmamahal, laging magandang umaga, si Kristo ang kasama. Oh, siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may halagang buhay. Ako'y puno-puno ng ulan. Ulap pa rin ang gabi ay dumating, bayo magkapaling darating, dahil si Kristo'y kapiling. Oh, siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y puno-puno ng ulan. Ulap pa rin madilim, ang gabi ay dumating, tayo magkaparing darating, dahil si Kristo'y kapiling. An angel of the Lord came down to earth one day. He sat here in my room as I began to pray. A smile formed in his lips, a tear grew in his eyes when I asked him what was wrong. The angel did reply, there's a choir up in heaven singing country gospel songs. They are singing to the Master, Randoli Opry all day long. Glory, hallelujah! It never failed to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, I still just go. I know that one fine day, when there's Jesus takes me home, He'll see me in that choir. I run the Father's throne. A smile upon my lips, but no tear up in my eyes, singing things unto the Lord. By and by, there's a choir up in heaven singing country gospel songs, and they are singing to the Master, Randoli Opry all day long. It never failed to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, I still just also. There's a choir up in heaven singing country gospel songs, and they are singing to the Master, Randoli Opry all day long. And it never failed to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, it just also. I'll never forget what you've done for me. Praise the Lord, hallelujah. Always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Glory, hallelujah. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. When I cried, you answered me, and by your stripes
healed all my disease. But I must confess, my whole life you have blessed. Oh, I'll never forget. Glory, hallelujah. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget when He called on Calvary. Oh, my Jericho, all of my Red Sea. You meet my every need. Oh Lord, I do believe. I'll never forget. Glory, hallelujah. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. I'll never forget. At mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ay yung dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na yung binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Glory! Kung may pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw ang susang aking sindigan, di mo ako papabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na yung binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung aking pamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na yung binigay sa akin. Glory, hallelujah. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang na mahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo.
ako'y magsasaya sa piling mo. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya na puso ko puno sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Ilan pa ang pag-ibig na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya na puso ko puno sila. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Wonderful, wonderful, wonderful isn't there Jesus, my good Lord. Wonderful, eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord. Wonderful, isn't He wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there Jesus, my good Lord. Wonderful, eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord. Wonderful. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri. Oh, glory! Hallelujah! Habang buhay ko kay siyang tunay. Amen! Hallelujah! Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri. Habang buhay ko kay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri. Habang buhay o kay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri. Habang buhay o kay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas hanggang wakas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas pangalan mo hanggang wakas. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan ba'y di ako mangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap. Mahal ko sa buhay, sa aking ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan ba'y di ako nangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang pangarap ko.
Sambahan ko ang katawanan ng dahil kay Yesu Kristo. Ako'y patuloy na malilingkod sa Kanya at kailangan di ako manalo. Huwag aking alam, darating ang sarap. Pangarap ko'y matutupad, walang sino man haharap. Ito'y seryang ibig ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sadyang ilapit mo sa akin, glory, glory, hallelujah, upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko. O Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Hallelujah! Hallelujah! Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus, sa'yo Diyos, ito ay tunay. Ako iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras na aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kailapit mo sa akin, praise the Lord, upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko. O Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. Glory, hallelujah! O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras na aking buhay pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo Diyos, ito ay tunay. Ako iyong anak na labis mong minahal, kaya awit ko'y O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Okay, sarap pumawit, tawiring makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galaan
ligaya. Glory, hallelujah. Pagkat dumagdama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi putihan sa langit, sa tuwa, sa galak, glory, ligaya, hallelujah. Mga witing makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatiin, na hindi kahit tumasan. Mga witing makasalibutan, ang buting namin noon ay nagturusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula doon si Jesus ay makilala. Kay sarap umawi, hallelujah. Awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Amen. Pagka dumagdama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patiya sa langit, sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga witi magkalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatiin, na hindi kayang tumasan. Ano bang awitin makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga witing magalangit, baligaya sa'yo'y hatiin, na hindi kayang tumasan. Mga witing makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, ay makilala. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Glory! Meron siya magpatawad kahit na kanino na. Hindi kanya papabayaan sa oras na kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-uksan. Bakit di na makaya, siya ang tatawagan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Glory! Kay rami man kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginati sa aking kaibigan? Dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-uksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus, glory, hallelujah. Siya pala kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang, matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na naging kaibigan, siya pala kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli ako
kong isinilang matapos ang paghahanda. Langit na pangarap, Jesus ko natamuan. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tugong ng gitara, awitan sa saliw ng alpatira. Sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trumpeta, awitin sa siliw ng alpat lira. Sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Mga labi ko, O Diyos, sa'yo ika'y papurihan sa kalangitan. Glory, hallelujah! Mga labi ko, O Diyos, sa'yo ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay itataas ka, pangalan mo luwalhatiin, pagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Napakasayang magbigay papuri. Glory, hallelujah! O labis na galak na nararamdaman, pupurihin ka sa bawat tutugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang ngalan mo magpagkailanman. Sa tagalan mong lakas, O Diyos, purihin ka. Isisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahan, oh glory, hallelujah. Katapatan mo, O Diyos, ay dakila. O napakasaya, magbigay papuri. Labis na galak na nararamdaman, pupurihin ka, hallelujah, sa bawat tutugan. Pupurihin ka sa bawat ilaw. Itataas ang ngalan mo magpakailanman. Oh, napakasaya, magbigay papuri. Labis na galak na nararamdaman, pupurihin ka sa bawat tutugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang ngalan mo magpakailanman. Come on and shout it from the mountaintop, proclaiming in the city and street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets, sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming. Let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. I want to tell you that love lifted me. Glory, love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. I want to tell you that love lifted me.
shore, very deeply staying within, sinking to rise no more. Hallelujah, hallelujah. Back to my soul of the sea, heard my spirit cry, from the waters lifted me, now safe am I. I want to tell you that the Lord lifted me, oh Lord lifted me. When there's nothing else with love, Lord lifted me. I want to tell you that the Lord lifted me, oh Lord lifted me. When there's nothing else with love, Lord lifted me. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Rejoice, glory, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Rejoice, glory in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now, just like the Bible, like the Bible. Oh glory, hallelujah. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now, just like the Bible, like Bible, like the Bible says. Magpuri na, hallelujah. Magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo na mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Glory! Magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, glory, hallelujah, hallelujah. Magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri
Magpuri tayo lang sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, at iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Puri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. This is the day that the Lord has made. Glory, let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, gawa ng Diyos. Tayo magsaya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, glory, may katuwaan, walang hangganan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, glory, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luhog ay papalitan ng kagalakan. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Glory! Purihin si Jesus, pagkat siya'y mabuti, kanyang nililikas ang mga nagpupuring lahat, kanyang nilalang sa pag-ibig na walang hanggan. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Unity, to dwell in unity. La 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 la. Unity, to dwell in unity. La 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 la. Behold how good and how blessed it is for brethren to dwell together. Behold how good and how blessed it is for brethren to dwell together. Unity, to dwell in unity. La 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 la. Glory, unity, to dwell in unity. La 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 la. Behold, how blessed it is for brothers to dwell together. Behold, how good and how blessed it is for brothers to dwell together. Magkaisa, tayo magkaisa. Sa pagpupuri, tayo magkaisa. Glory, magkaisa. Tayo magkaisa, sa pagpupuri tayo magkaisa. Kaya gandang tignan ang magkakapatid na nagpupuri sa Diyos. Kaya gandang pagmasdan ang magkakapatid na nagpupuri. Magkaigay tayong may kagalakan, lahat ng tiro mo sa'y magdiwang.
papuri sa banal na harapan. Ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, Hosana, Hosana. Umawit ng papuring pagsuyo. Tayo pupuri sa isang kisabata. Suling pagtunog ng trompeta. Sa pagtunog ng trompeta. Glory! Sa pagtunog ng trompeta. Si Jesus ay darating na. Tunog ng trompeta. Sa pagtunog ng trompeta. Si Jesus ay darating na. Magkaingay tayong may kagalangan. Lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niya harapan. Ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, Hosana, Hosana. Glory, hallelujah. Ang papuring pagsaya. Tayo pupuri sa isang pagka. Suling pagtunog ng trompeta. Sa pagtunog ng trompeta. Sa pagtunog ng trompeta. Si Jesus ay darating na. Ang Panginoon ang aking kaligtasan. Sino ang aking katatakutan? Wala. Ang Panginoon aking kalungan. Sino ang aking pangingilagan? Kahit isang laksa sa aking magbanta, at puso ko'y mapapayapa. Maraming nalaban, silang lahat mabubuwag. Ang Panginoon aking kaligtasan. Sino ang aking katatakutan? Wala. Ang Panginoon ang aking kalungan. Sino ang aking pangingilagan? Kahit sinaksa sa aking magbanta, ang puso ko'y mapapayapa. Sa gitna ng laban, maraming magpumarang, silang lahat mabubuwag. Isang bagay, O Diyos, ang aking inaasam, manatili sa iyong kalinga. Umawing nakilang papurit pagsamba, sa templong magsisigaw sa tuwina. Glory! Ang Panginoon, ang aking Panginoon, siya ay kasama ko sa lahat ng panahon. Glory! Ang Panginoon, aking Panginoon, siya ay kasama ko sa lahat ng panahon. Hindi ako matitinag at mangangamba, pagkat siya'y kalas ako sa pakikipagbaka. Ang Panginoon, siyang kaligtasan ko, di ako matatakot sa manda ko. Ang Panginoon, siyang aking Panginoon, siya ay kasama ko sa lahat ng panahon. Ang Panginoon, siyang aking Panginoon, siya ay kasama ko sa lahat ng panahon. Di ako matitinag at mangangamba, pagkat siya'y kalas ako sa pakikipagbaka. Ang Panginoon, siyang kaligtasan ko, di ako matatakot sa manda ko. The Lord is building Jerusalem. The Lord is building Jerusalem. Gathering together the outcasts of Israel, healing broken hearts, binding up the roots. The Lord is building Jerusalem. Glory! The Lord is building Jerusalem. The Lord is building Jerusalem. Gathering together the outcasts of Israel, healing broken hearts, binding up the roots. The Lord is building a Jerusalem. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sound the alarm of my holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sound the alarm. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sound the alarm of my holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sound the alarm. They rush in the city, they're running the walls. Where is the army to carry out his work? They rush in the city, they're running the walls. Where is the army to carry out his work? The Lord uttered his voice before his army. The Lord uttered his voice before his army. Glory, hallelujah! Blow the trumpet in the Zion, Zion, sound the alarm of my holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sound the alarm. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sound the alarm of thy holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sound the alarm. Jehovah
sufficient for me, Jehovah Jireh. My provider, His grace is sufficient for me. My God shall supply all my needs according to His riches and glory. He will give His angels charge over me. Jehovah Jireh is for me, Jehovah Jireh. My provider, His grace is sufficient for me, Jehovah Jireh. My provider, His grace is sufficient for me. My God shall supply all my needs according to His riches and glory. He will give His angels charge over me. Jehovah Jireh is for me, Jehovah Jireh. My provider, His grace is sufficient for me, Jehovah Jireh. My provider, His grace is sufficient for me. God shall supply all my needs according to His riches glory. He will keep His angels charge over me. Jehovah Jireh cares for me. Jehovah Jireh cares for me. Praise the Lord, glory, glory, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. At dito nagtatapos sa ating pag-awitan sa mga joyful songs para lamang sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tunay na napakasarap pagpuri sa ating pinakamamahal pensus. At tayo naman sa mga oras ito ay darako sa ating kasunod na pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumanay na awitin. At habang naghahanda, ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes ay muli sama-sama tayong manalangin upang tayo gabayan muli ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panusus, sa unang dalangin ng beloved Pastor Valdez Almeda, maraming salamat sa pinagkala mo sa amin sa araw nito muli. Sama-sama ka naming mapapurihan, maluwalhati, masamba, pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kayo patuloy sa pagpuri sa kami lahat, ay lumalapit sa impanan, nagpapakumbabalik sa mo saan kami nasupungan sa pagkakasala. Ito may sa isip, salita sa gawa, patawarin mo kami, malpensus at aming idinadalangin sa aming pag-awitan sa mga solemn songs. Minsanan pa, samahan mo kami, gabayan. Kailangan ka namin langisan mo. Ang bawat papuring awitin aming iali para lamang sa iyo. Kasangkapanin mo gamitin. Magsalbing dala espiritual na pagkapala. Tanggapin mo ang mga awiting iali sa iyo. Aming kapapalugdan, malpagsus. Hallelujah. Dibus mo sa aming kalagitnaan na pagpupuri. Ang iyong napakatamis at banal na presensya na siya ang aming kailangan. Hindi mo wala ng kabulan ng pagdalo ng mga anak sa araw ito. Pagpalay mo kami. Sa unang dalangin ng beloved Pastor Valdez Almeda, aming naging nakatugunan ng aming madalangin habang sama-sama namin pinapalayas. Tinatalin sinasawi lahat, mademonyo gawa na kami marlang, balaki sa pagpupuri, lumayas ka sa pangaskasan in Jesus' name, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo mga minamahal ay magpapatuloy na sa pagpuri sa ating pinakamamahal pensus sa mga solemn songs. Tayo pangunahan na ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po, beloved brother Joshua Villarus. Sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs at patuloy po tayo mga minamahal, magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y makipag-ugnayan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng mga papuring awitin, mga minamahal. Praise the Lord. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, pag-ibig mo'y laging sariyo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw.
ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus, purihin ka. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus, purihin ka. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang
kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos doon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papuntay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Kahabang panahon, wala kang katulad. Nais ko umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bibig, ang pangalan mo ang siyang laging naririnig. Nais ko sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasama.
sabay, ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Ang nais kong ikaw ang aking bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging naririnig. Nais ko sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, kinagabayan ng landasin. Inaalala mo aking kakainin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inahandog maging aking buhay. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, kinagabayan ang landasin. Inaalala mo aking
maging ang aking daramdin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, inahagan. O amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inahandog maging ang aking buhay. O amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inahandog maging ang aking buhay. Turuan mo ako at lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, hinahandog hanggang aking buhay. O amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inahandog maging ang aking buhay. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang, at sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin di mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nakulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama,
magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman. Hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, binago mo at binahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam ako ay tulungan na masunod ko ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, binago mo at binahal magpakailanman. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Hindi pinabayaan kailanman. Hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo inayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, binago mo at binahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam ako ay tulungan na masunod ko ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at
aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan, kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan. Sa dinami-rami na mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Inugasan ng banal na dugo ni Kristo, o Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan, kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan. Sa dinami-rami na mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo, O Jesus, salamat, napakabuti mo.
salamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha sa aming o Diyos na dakila. Ang tinig mo ay aking hanap-hanap sa gitna ng bawat takot at paghihirap, sa kabila ng aking pagkukulang. Katapatan mo, O Diyos, laging laan sa puso at damdamin. Ika'y mananatili, walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawi nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Panginoon, ikaw ang kaagapay, kabutihan mo sa aking pinagkulang. Panginoon, ikaw lang ang kailangan, magpakailanman sa'yo mananahan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili, walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawi nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawi nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo, natagpuan ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo, luwalhatiin ang pangalan mo. Natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila doon sa krus, ako'y iyong pinalaya.
aking Diyos. Ang kalakasan ko, ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwala lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y linapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Higit ng kahabagan mo, higit ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Higit ng kahabagan mo, higit ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwala lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Higit ng kahabagan mo, higit ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Higit ng kahabagan mo, higit ng patawad mo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Higit ng kahabagan mo,
Hindi ng kahabagan mo, higit ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y nanako sa bahay dalaginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hindi ng kaabagan mo, hindi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Panginoon, ako'y lingapin mo. Panginoon, ako'y lingapin mo. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Pinilit kong lutasin, ngunit di kong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, hinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Diyos, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at taglumay iyong pinawit. Kaya't ang awit ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit di kong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at taglumay iyong pinawit. Kaya't ang awit ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Ating purihin ang Diyos ng may kagalakan. Amen. Hallelujah.
pasalamatan si Jesus at paglingkuran. Ating kawitan ng Diyos sa kanyang kabutihan. Uri nagpapago ang kanyang pagmamahal. Buhay ay kay saya kung si Jesus ang iyong kasama. Kagalakan sa puso ay puno ng sigla. Buhay ay kasaya kahit na may problema. Sa tulong ng Diyos di ka na dapat mag-alala. Buhay ay kasaya kung si Jesus ang iyong kasama. Kagalakan sa puso ay puno ng sigla. Buhay ay kasaya kahit na may problema. Sa tulong ng Diyos di ka na dapat mag-alala. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Pagkat hiningan ng buhay ko sa Kanya nanggagaling. At sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibintig kay Jesus umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglingkuran. Upang magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, at sa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumipitig kay Jesus umibig. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo kinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man at kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo.
kahirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yong inaasam, higit pa sa'yong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapalan, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah. Kayang-kaya niya gawin ng lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yong inaasam, higit pa sa'yong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Hallelujah. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi pupupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. May bahay ako sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the walls of the enemy. In a difficult hour, He will grant that power and bring the power to darkness out of my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord.
the powers of darkness, underneath my feet. Oh, glad to be God's service, glad to be God's service, glad to be God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be God's service one more time. Oh, glad to be God's service, glad to be God's service, glad to be God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be God's service one more time. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng kumpota, awitan sa salunang alpatura, sa pagtulog ng tambor. Hallelujah! Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng kumpota, awitan sa salunang alpatira, sa pagtulog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. When I went to water and I be baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't do nothing for my journey now, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. O diba ang Diyos ay buhay, diba ang Diyos ay buhay, diba ang Diyos ay buhay. Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Holy name, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul.
natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po, mga minamahal, tayo po'y lubos na pinagpala sa araw na ito. Amen. Amen. At tayo muling nakasama upang ating purihin at dakilain ang dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At habang po lahat mga minamahal sa kampintunan ng ating pong beloved elder preacher, ako bumabati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at pinanguna po natin pong ginagalang at minamalibang lista ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida. At ating pong mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming maging YouTube channel, mga minamahal, ay kayo po ay pong welcome sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Magkantabay lamang po kayo hanggang sa matapos ang ating pong banal na gawain sapagkat there are so many things in store for us from the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang kailangan lang mga minamahal, anumang kinaroroonan nyo at kalagayan sa oras na ito ay kayo po magtiwala sa Diyos. Amen. Ang nagpapagaling ng mga karamdaman dito, ang naglulutas ng problema, walang iba ang ating mahal na Panginoong Yesus. Amen. Through the prayers of our beloved evangelist Welde Estrada Almeida, sa ating mga beloved workers, ay nandyan mga minamahal, naaabot tayo ng mga pagpapala na yan galing sa ating Diyos na buhay. Kaya tayo, patuloy po kayo mga minamahal upang kayo po'y lubos na pagpalain ng ating Diyos. Amen. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, na pinangasiwaan ng ating pong beloved ordained preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang malanak, ating beloved Star Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po idadako mga minamahal sa sunod na bahagi ng ating pagpupuri sa araw na ito, ang pagkikinig ng mga buhay na patotoo. Sapagat wala tayong gagawin sa araw na ito kundi pupurihin at dadakilain ang pangalan ng mahal na Panginoon. Amen? We will make this area, this place, a place of worship. Wala tayong pag-uusapan kundi ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Kaya po sa susunod na bahagi, ating ihahayag ang mga kamanghamanghang gawa ng ating mahal na Panginoon. Sabi nga dito ng Biblia, these are testimonies of Jesus. Ito daw po ay mga patotoo ni Jesus, inilagak sa bawat isa sa atin upang atin siyang mapasalamatan at madakila sa kanyang mga dakilang gawa. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord at aking pong binaganda mga minamahal, mga sumusunod na mga beloved brethren na upang sila po mga minamahal ay makapagpashayaga ng kanilang pasalamat at ating beloved elder, Brother Romy Benitez, ating pinaganda rin, ating beloved Sister Nida Bakuyag, ang ating beloved brother Marlon De Vera, at ganoon po sa ating pong beloved sister Elsa Mondocruz, amen. Ating po Elisa Mondocruz, ating beloved brother Perlito Casal, amen. At ang ating beloved sister Mary Ann Arcilia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sila po yung ating pong pinaghanda para sila po makapaghayag ng maayos sa ating pong pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng handa makinig ng mga patotoo, sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. At atin na po ibigay mo bang ito sa ating mga kapatid. Ating simulan na po pakikinig ng mga patotoo. Narito ang ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Nida Bakuyag. Beloved adult choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Una sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. At aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Welde Estrada Almeida at sa kanilang buong beloved Almeida children at ganun din po sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C.
Almeida at sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid, mga baguhan. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos at muli ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang pasalamatan ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa kanyang kabutihan, sa aking buhay na dati nung hindi pa ako nakakadalos sa gawain po dito, mga minamahal, na talagang ako ay talagang ibinabahagi, iniimbitahan sa gawain ito dahil dati, mga minamahal, mayroon akong mga gawain, sikta na talagang dinadaluhan. Halos lahat ng sikta na yan ay dinaluhan ko, minamahal, na dito na talagang patuloy akong ini-invite dahil ang sabi nga po na ang Diyos daw po dito ay buhay at nagpapagaling ng karamdaman. At ang ating dakilang Diyos ay gumawa ng kapamaraanan upang kami ay makadalo dahil nung time na yon, mga minamahal, ang aking beloved mother na siya po ay talagang bedridden na po siya, mga minamahal. Talagang payat na po sila, hindi na po sila kumakain. Talagang ini-expect namin na talagang sila ay babawian na ng buhay at aming naalala na yung invite ng isang kapatiran na talagang ito ay aming pinaulakan, na talagang kami ay dumalo po dito at dinala po ang aming beloved mother na talagang nangihina. At nung kami ay dumalo po dito, mga minamahal, na talagang ang aking beloved mother ay talagang mahinang-mahina, mga minamahal, inaalalayan, hindi na nakakatayo, mga minamahal. At nung unang dalo ko po dito, talagang sa aking buhay, talagang ako po ay nag-o-observe lahat ng bagay ay talagang tinitignan ko, mga minamahal. Ngunit nandoon yung nais namin na talagang gumaling ang aking beloved nanay, mga minamahal. Nung pagkatapos ng gawain, kami po ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking beloved nanay. Unti-unti sila po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoong Amen. Hesus. At tunay na talagang doon na talagang ako ay talagang naniwala na talagang ang Diyos talaga ay talagang buhay sa ministeryong ito, sa unang panalangin ng ating minamahal at inagalang na Ebanghelista Pastor Willis Rada Almeida. At isa pang pasasalamat ko sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na 3 weeks ago, mga minamahal, ay nariyan na talaga ako ay nangihina yung aking likod, mga minamahal. Sa tagiliran ay talagang hindi ako makatayo. Talagang nangihina ko, talagang masakit na masakit ang aking tagiliran, na inisip ko na mayroon akong kidney trouble dahil alam ko na yon ang sintomas na pag mahina na o nagmamalfunction na ang iyong kidney, ikaw ay mayroon ng kidney trouble. Na ang sakit na yon ay talagang 3 araw at 3 gabi na talagang hindi ako makatulog, mga minamahal. Talagang masakit, makirot po ang aking tagiliran. Ngunit doon sa time na talagang hindi ako makatulog hanggang umaga, ang ginawa ko, mga minamahal, ako ay nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ipinagkatiwala ko po yung karamdaman ko yon, yung kirot na yon. At unti-unti po, mga minamahal, ako ay pinagaling ng ating Praise pinakamamahal the na Lord. Amen. Panginoong Hesus. At doon na talagang hanggang ngayon, talagang nariyan na talagang ang ibinigay ng ating dakilang Diyos na kalakasan sa aking buhay. At maraming salamat sa ating dakilang Diyos sa lahat ng kanyang
mga pagpapalang material, physical, financial at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Tunay nga po mga minamahal, ang kadakilaan ng mahal na Panginoon ay talagang hindi po ito matatawaran, hindi mapipigilan. Amen. That every time na tayo po mga minamahal ay lumalapit sa Kanya, kailanman hindi tayo pinapaya o itinataboy. Amen? Ang mga karamdaman na yan na meron tayo ay patunay lamang na tayo po itinatawag ng Diyos. Amen? Upang tayo makabalik sa Kanya, ganapin ang Kanyang tawag natin dito mga minamahal. These are, kumbaga sa kawan, trials, pero ito po yung pagpapala, blessing. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya po mga minamahal, ang kailangan lang natin hanapin, kilalanin ang totoong Diyos na dapat natin malapitan. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. At kapag ating naganap ang Kanya pong banal na kalooban, siya po ang Diyos na nagpapagaling at nag-aayos ng ating mga problema. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Habang naganda ang ating beloved adults choir, tayo muling tumayo at umawi tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us. Because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At ating pong samahan, mga minamahal, ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang iaalay na papuring awit sa malapay. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen, hallelujah, praise the Lord. Sana pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ka wala Panginoon. Hallelujah. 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 Glory, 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 glory. Hallelujah. Amen. Amen. We worship you, Lord. Hallelujah. Glory, glory, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ka wala Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, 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 hallelujah. Amen. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Glory to Jesus. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po, mga minamahal, talagang napakasarap damhin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen. Yan ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, that in the midst of troubles, sa ngayon, mga minamahal, we're facing again na signal number 2. Napakalakas na typhoon, mga minamahal. At kabilang tayo sa kung saan mga minamahal matatamaan ng bagyo na ito. Ngunit despite all these troubles, and every time you worship our God, mga minamahal, ang kanyang banal na presensya nandiyan parati sa ating kalagitnaan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang mga problema meron tayo, lahat pinapawi ng ating mahal na Panginoon. Maging sa ating po mga karamdaman, may sa ating mga beloved viewers, mga minamahal, at ang mga beloved visitors. Kapag kayo po'y may karamdaman sa oras na ito, every time na nag-worship tayo, makadama kayo ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Yan ang pagdaloy ng grabing pagpapalang kagalingan ng gagaling sa ating mahal na Panginoon. Panapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya makiisa kayo mga minamahal. Be attentive. Amen. Amen. Pakinggan lahat ang ating ginagawang pagpupuri sapagat ganito ang nais ng ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal kapatid, ating beloved Sister Nida Bakuyag sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Marlon De Vera. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dubling paggalang din po sa ating beloved Pastor Welch Almeda at atin din pong inaalala mga turo-taral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at bumabati rin po ako sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang tanghali na po. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Papasalamat ako sa mahal na Panginoong Jesus dahil ako po kinahabagan din po mga minamahal na mapabilang po sa gawain ito po mga minamahal. Kasi po, dati po mga minamahal, hindi rin po ako naniniwala sa mga ganitong gawain. Napakatigas ng aking puso po mga minamahal. Ginamit po ang aking beloved kong anak upang makakilala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil po sa kanyang karamdamang galis po mga minamahal, sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung ako po'y dumalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal, nandiyan po na napakinggan ko po ang mga patotoo po na katulad ng ganito po. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal na ako rin po'y sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nung matapos po ang banal na gawain po mga minamahal, tunay nga tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay nga po na sa aking pagdalo ng 3 beses po mga minamahal, sa isang linggo po,
alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Wala pa po ako isang buwan sa aking pagdadalo. Alam niyo po, nung napansin ko na lamang po ang aking anak na sa kanyang galis po mga minamahal, ito po na po ay nilinis at pinagaling po ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, ako rin po mga minamahal ay dati pong mahina pong aking baga po mga minamahal. Ngunit ako rin po mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, sa patuloy ko pong pagdalo, ako rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Gayon din po mga minamahal, mga himala rin po. Ako po mga minamahal ay dati po, nandiyan na nakunan po ako mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, isang linggo po akong nag-bleeding po mga minamahal. At ang pitos po mga minamahal ay bulok na po sa sinapupunan. Tunay nga po mga minamahal. Di po ako nagpa-hospital, di po ako nagparaspa. Tinawa ko lang po, nanampalataya, nagtiwala, dumalo po sa panalagawain, nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, napakadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganyan din po mga minamahal, ang aking beloved husband din po mga minamahal na kailan lamang po mga minamahal, nakaraan buwan po mga minamahal, tumaas po ang kanyang blood sugar po mga minamahal. Talaga nga po, nandiyan na po mga minamahal na namagay yung kanyang paa po mga minamahal, at mayroon din po yung sugat po mga minamahal. Nagtataka po ako mga minamahal ay hindi po gumaling-galing yung kanyang sugat po at namamagay yung kanyang paa. Nagpa-counsel po kami dito. Pinaka-counsel ko po siya mga minamahal. Ang sabi ng ating beloved ordained preacher po mga minamahal. Siya po ay magpasting po mga minamahal na 10 days kahit na 2 minutes lamang po mga minamahal, kahit sa bahay lamang po mga minamahal. Tunay nga na ito po ay ginawa niya po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ang himala ng malapay na Jesus. 3 days pa lamang po sa kanyang pag-aalay ng ayuno ng 2 minutes po. Tunay nga po mga minamahal, yung kanyang pamamaga at yung sugat, ito po ay pinagaling at inalis po yung pamamaga sa kanyang paa. Hallelujah, praise the Lord. Ganyan po mga minamahal, siya po ay magaling na po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Tunay nga napakabait ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God, sapagkat tunay nga ng Diyos natin natagpuan at Diyos na manggagamot. Diyos din ang mga mapaghimala po, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo digit ang pagpapalang spiritual, kahit hanggang dito na lamang po. Ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy nga po mga minamahal na talagang grabe ang pagpapala ng Diyos. Amen. Sabi nga mga minamahal, hindi nauubos ang Diyos kung siya'y magpala, mga minamahal. At sabi nga, habang the more we ask help from God, mga minamahal, the more natin na ipapakita mga minamahal at ipapadama sa Kanya ang Kanyang kapangyarihan na siya'y Diyos na nag-iisa. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kung sa oras nito, mga minamahal, nag-iisip kayo, wala na akong ginawa kung humingi sa Diyos, na ikakahiya na. Hindi totoo yan. Gustong-gusto na mahal na Panginoon ang kanyang mga anak na nanalangin sa Kanya. Gustong-gusto na mahal na Panginoon ang kanyang mga anak humihingi ng tulong sa Diyos. Amen? Amen? Sapat sa ganang atin mga minamahal ay talagang hindi natin kaya. Pero dahil sa Diyos ay mahabagin mga minamahal, patuloy po niyang ibinubuhos ang kanya pong mga pagpapala sa bawat isa sa atin. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na pong ibinibigay ang pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Marlon De Vera sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakmataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At ako rin po, mga minamahal, nagpapabot ng dobling paggalang pagbati ng isang magandang umaga sa ating po beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda. At lagi po natin inaalala mobile turo nilang isang aral. Ating po minamahal ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda sa kanila pong mga beloved children. Sa ating po minamahal namang gagawa sa dakong ito. Sa inyong po mga minamahal, datihan man at sa mga baguhan, isang mapapalang umaga po sa ating lahat. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, na ako po'y muling mahabigyan ng pagkakataon upang aking isa-isahin ang kabutihan ng Malapanginoon.
year 2013, mga minamahal, ang ako po'y kahabagan ng malapay noon, makakilala sa kanya, mga minamahal. Ako po'y may karamdamang skin allergy noon nung ako'y nag-aaral, mga minamahal, sa kolehiyo. At nariyan, mga minamahal, na kapag ito ay umatake, mga minamahal, ay siyempre sobrang katipo, mga minamahal, at sa pagkamot po, mga minamahal, ay nagkakasugat ito, mga minamahal. Kaya kapag ako'y maliligo, papasok sa paaralan, mga minamahal, hanggang 5 tabo lang aking maipangligo sapagkat napakahabdi po, mga minamahal. At nariyan, mga minamahal, na sinubukan ko rin po, mga minamahal, ang uminom ng anumang gamot, mga minamahal. Subalit ang mga gamot na yun ay panandalian lamang sapagkat ang allergy nga po, mga minamahal, ay ito nga sabi nila na mamana at wala naman talagang kalunasan kundi iwasan lang ang bawal po, mga minamahal, na magpapa-trigger po dito, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating malapay noon, nang ako po'y kinabagan ng malapay noon, ang akin lang ginawa, mga minamahal, ay pumalakpak, magpuri sa malapay noon at dumalo po, mga minamahal, sa kahabagan ng malapay noon. 3 times a week po, mga minamahal, hindi ko namalayan, mga minamahal. Isang gabi ang aming ulam, hipon, mga minamahal. Ako po'y allergic dyan noon, mga minamahal. Subalit ang aking pong naiulam nung oras na yun, mga minamahal, ay halos isang pinggan po, mga minamahal. At nariyan, mga minamahal, na nung matapos akong kumain, doon lang ako sinuway ng aking malakuyan. Sabi niya, ba't ka kumakain yan, di ba allergic ka dyan? Doon ko lang naalala, mga minamahal, na ako pala ay may karamdaman, mga minamahal, na skin allergy po, mga minamahal, allergic po ako doon. Ang ginawa ko, mga minamahal, pumasok ako sa aking silid, nagsumamo, nanalangin sa malapay noon kung paanong ang mga kapatiran dito, mga minamahal, ay mga higit pang karamdamang walang kagalingan. Subalit kayang pagalingan ng Diyos. Ako din, ako sumasampalataya sa malapay noon. Alam niyo, mga minamahal, magmula nung gabing yan, mga minamahal, hanggang sa oras ito, mga minamahal, bagamat ako po ay kumakain na po, mga minamahal, ng bahol sa akin, mga minamahal, ay akong po, mga minamahal, ay pinagaling na malapay noon. Hindi na po nanumbalik yung aking karamdaman, mga minamahal. Salamat sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Ako rin po, mga minamahal, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Nung time na yan, mga minamahal, may pinsan po ako, mga minamahal, na sabi nga nila siya raw ay may pasma, mga minamahal, dahil unti-unti siyang nangayayat, mga minamahal, at maging sa doktor na kanyang pinuntahan ay hindi nga po malaman yung kanyang nararamdaman. Maging sa albularyo, pumunta na rin po sila, mga minamahal. Subalit, talagang yung aking mga lapins na ito, mga minamahal, ay unti-unting nawalan ng gana, mga minamahal, na kumain. Mas gusto nyo na lamang po, mga minamahal, ang nakahiga, mga minamahal, sa folding bed po, mga minamahal. At nariyan ang sabi niya, napakabigat lagi ng kanyang ulo, ang kanyang likuran at binti, mga minamahal, sobrang sakit po. Subalit sa kabagan ng malapay noon, mga minamahal, hindi man po karapat-dapat, siya ay akin nabaginan. Sabi ko, kuya, try nyo pong dumalo sa aming dinadalon dyan sa Mamarlaw, Baybay, Along Palaming Road, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos dyan na aming nakilala, buhay na Diyos. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. At higit sa lahat, nagliligtas. Alam niyo po, mga minamahal, nung akin po siyang masiran, mga minamahal, sa Sabado ng gabi, kinabukasan, ligo, mga minamahal, siya ay hindi nag-alinlangan, siya ay tumungo rito, mga minamahal. At ang ginawa niya lang din, mga minamahal, yung ginagawa natin, mga minamahal, na pumalakpak, umawit, magpuri sa malapay noon, makinig niya kayang salita, magkaroon ng panampalataya, mga minamahal. After ng bal na gawain, doon ko lang siya nakausap. Sabi ko, kuya, kumusta ang inyong nararamdaman sa oras na ito? At ang sabi niya, mga minamahal, ikinuwento niya nga na kapag nandun siya sa kanilang tahanan, talagang napakatamlay niya. Subalit nung narito daw siya, nagkaroon siya ng kalakasan, mga minamahal. Praise Lord, ng kaginhawaan, mga minamahal. At nung nagutom daw siya, mga minamahal, na akala niya ay isusukan niya lang din. Subalit napakain siya ng marami at nabusog, mga minamahal. Kaya sabi ko, purihin ang malapay noon. Tunay nga, unang dalo niyo pa lang, pinakitaan na kayo ng himala at That's pag-ibig. right. Amen. ng mga Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa kanyang kabutihan na yan, mga minamahal. At nariyan din po, mga minamahal, noong 2018 po, mga minamahal, ako po ay nagkaroon ng karamdaman sa aking baga, mga minamahal. Ako po ay nagkaroon ng TB po, mga minamahal. At nariyan na napakahirap po, mga minamahal, sapagkat sa paglipas ng araw ng buwan, mga minamahal, unti-unti po akong nanghina. At maging magsalita po, mga minamahal, dahil nga kapos sa hangin ay hindi ko magawang magsalita ng tuloy-tuloy, mga minamahal. Sa loob ng ilang segundo lamang, mga minamahal, ako'y laging uubuhin, mga minamahal. At nariyan po, mga minamahal, ako po ay nag-asukan na rin po ng dugo diyan, mga minamahal. At nariyan kapag ako ay matulog, mga minamahal, patong-patong na una ng aking inilalagay, mga minamahal, sapagkat kapag ako yung humiga ng normal na paghiga, mga minamahal, para akong nalulunod, mga minamahal. Hallelujah. Nariyan din, mga minamahal, dumating sa punto na kahit mainit ang panahon,
pakiramdam ko lagi pong malamig mga minamahal, lagi po akong naka-jacket po mga minamahal, magmula rito hanggang dyan sa likod mga minamahal kapag ako'y maglalakad noon, hinihingal na po ako mga minamahal, kinakailangan po ako'y maupo muna at magpahinga bago muli makabalik mga minamahal na maglakad po muli. Ganun mga minamahal ang talagang naging epekto nito mga minamahal. Subalit sa kabutihan ng malapay noon sa mga kapatid nating patuloy na ginagamit ng Diyos mga minamahal na magpatotoo ang Diyos natin, nagpapakita mga minamahal na siya'y buhay, kung paanong sa ibang mga minamahal na siya ay Amen. Praise the Lord. naghihimala, siya ay nagpapatawad, siya ay nagpapagaling. Ang Diyos din sa atin mga minamahal, kung tayo manampalataya, gayon din ang ipagkakalob ng malapay noon. Alam niyo mga minamahal, sabi ko, bahala na malapay noon ang buhay namin nasa iyong kamay. Ano man ang gawin namin, mag-take man ng gamot o hindi man, kung ito ay yung kaloobang bawiin o pahintulutang umaba, yun ang mangyayari. Alam niyo mga minamahal, sabi nga ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, talagang ang ating gawin lang talagang itiwala sa ating malapay noon na ating buhay mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa habag lang ng malapay noon, sa sariling kaparaan ng Diyos mga minamahal, ako po'y pinagaling ng malapay noon. Praise the Lord! Praise the Lord! Ngayon mga minamahal, ako po ay sa kabagan ng pentuloy nakapagsasalita mga minamahal na noon hindi ko po magawa mga minamahal. Salamat sa ating malapay noon at aking pinapasalamatan nung ako po ay nag-take ng licensure examination for teachers mga minamahal. Hindi na po ako umatin ng anumang review center mga minamahal, hindi upang pabayaan ang aking sarili mga minamahal, bagkus lahat kasi ng madalas ang schedule mga minamahal, Sabado, Linggo mga minamahal. Ang pinaisip ng malapay noon, kahit anong gawin ko pag sumikap mga minamahal at reviewin mga minamahal, lalo na kung mapokus na ang aking atensyon doon mga minamahal at makalimutan ang paglingkod sa malapay noon, ay hindi ko naman talaga alam kung maski na isang tanong doon sa aking review ay lalabas doon sa exam po mga minamahal. Kaya ako binigyan ng panampatayan ng malapay noon kung paano yung mga kapatid natin dito nagpapatotoo. Ang sabi nila, ilang beses silang nag-review pero hindi sila nakapasa. Ang ginawa lang nila, nag-overnight, nagpuri sa malapay noon, sila ay pinasa. Ang ilan din mga minamahal sa halip na mag-review mga minamahal, Biblia ang binabasa. Ayun din ang pinisip mga malapay noon during mga minamahal, nung araw na kami mag-exam, ang aking daladalang mga minamahal, Biblia lang mga minamahal. At sa tuwing matapos ang subtest, may 1 oras na pahinga na maaring gamitin upang siyempre mamahinga mga minamahal, magkaroon ng maaliwala sa pag-isip para sumagot muli, o maaring gamitin yan para mag-review muli. Ang ginawa at pinaisip ng mga malapay noon, ilabas yung aking Biblia mga minamahal, magbasa ng salita ng malapay sapagkat sa salita ng Diyos may kapangyarihan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At nariyan din mga minamahal sa kabagan ng malapay noon, nariyan na matapos ang 2 buwan mga minamahal na paghintay mga minamahal ng resulta mga minamahal, isa po ako sa pinasok kinahabagan. Praise the Malapay noon. Lord! Praise the Lord! Salamat sa ating Diyos na buhay, sa kanyang kabutihan na yan mga minamahal, at aking di pinapapasalamat sa malapay noon mga minamahal. Ito lamang 2022 mga minamahal, kami rin pinagkalooban ng malapay noon ng aming munting anak mga minamahal. Praise the Lord! Salamat sa ating Diyos na buhay, isang pagpapala sa malapay noon. Gayon din nung during ng paglibor ng aking malasaw mga minamahal, doon ko nasaksiyan, hindi talaga biro mga minamahal ang pagdadalang tao at panganak po mga minamahal ng ating minamahal na ina po mga minamahal. At nariyan po mga minamahal talagang magmula ng umaga mga minamahal, siya po ay hindi na po nakapag-almusal maging tanghalian mga minamahal nang tinabo namin sa ospital. Hanggang gabi mga minamahal ay wala na pong kain po mga minamahal. Sa madaling sabi mga minamahal, mahinang-mahina yung aking malasawa. Kaya nung siya po mga minamahal ay talagang dinala sa delivery room po mga alas 7 ng gabi. Hanggang alas 12 ng hating gabi, umabot mga minamahal, kahit anong pag-iri niya mga minamahal, wala pong improvement po mga minamahal. Ang sabi na lang nung doktor mga minamahal ay kung wala pa ring mangyari, ililipat na lang sa ibang ospital, cesarean section na lang po ang mangyayari. Subalit, ang ginawa na yung balik sa habag ng malapay noon at aking mahal na ina ay magpuri sa malapay noon, humingi ng patuloy na kalakasan sa malapay noon, ipagkaloob sa aking malasawa at gayon din sa katsagaan, ipagkaloob sa doktor at sa kanyang assistant po mga minamahal, at gawin ang mga paraan na maaari pang gawin mga minamahal. Salamat sa malapay noon.
12:18 po ng madaling araw, mga minamahal, January 16 po, mga minamahal, ay normal po na i-deliver ng aking mahal asawa ang aming mahal na anak, mga minamahal. Salamat sa ating Diyos na buhay, mga minamahal. Tunay nga, mga minamahal, na tayo, mga minamahal, ay hindi kailanman pinababayaan ng malapay noon sa tuwing ating siyang kailangan, mga minamahal. Wala pang isang araw, mga minamahal, muling dumating ang pagsubok, mga minamahal, ang aming mahal na anak, nakakitaan po ng karamdaman, mga minamahal, dahil nung siya'y umiyak, mga minamahal, nangingitim ang kanyang balat, mga minamahal. Ang sabi ng nurse doon, hindi yun normal sapagkat ang sanggol kapag umiyak dapat namumula, mga minamahal. Subalit yung aming mahal na anak, nangingitim po, mga minamahal, maging kanyang labi, maitim po, mga minamahal, hanggang sa chinek yung kanyang oxygen level, mga minamahal, nakapagtataka sapagkat ang normal sa tao, 95 to 100, mga minamahal, pero yung aming mahal na anak, bumababa, mga minamahal, sa tuwing siya ay umiyak, mga minamahal, bumababa ang oxygen level po, mga minamahal, 78, naging 58, mga minamahal, at hanggang pababa ng pababa. Ang sabi ng pediatrician, sapagkat ito'y kinonsulta ng nurse sa pediatrician, mga minamahal, sa Region 1, ang sabi nila pag ganyan, kinakailangan dalhin sa NECO po ang sanggol, kinakailangan obserbahan, pag-aralan ano ang karamdamang mayroon sa kanya, mga minamahal. Nung ako po ay kinausap ng doktor po, mga minamahal, sa ospital na paglilipatan sa kanya, mga minamahal, ay tinanong ko po ano ang gagawin nila, mga minamahal. Ang sabi nila, isang paraan lang ang nakikita namin na dapat magawa, yun ay tutubuan ang aming mga minamahal, padadaanin sa kanyang bibig patungo sa kanyang baga na kailangan tulungan daw. Ang una nilang gagawin ay tulungan ang kanyang baga na magkaroon po, mga minamahal, ng normal na pag-ano ng hangin, mga minamahal, upang yung oxygen level po, mga minamahal, maging normal. Subalit sa kalaunan, sa bandang huli, ang sabi din ng doktor ay hindi nila masasabi ang 100% na nakagalingan ng aming mahal na bagkus, maaring ito pa ay magdulot ng pagtigil ng pagtibok ng kanyang puso, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, ang kanilang sinabi, mga minamahal, ng paraan ay walang kasiguruhan, mga minamahal. Maaring mapahamang ang aming mahal na anak. Ang sabi pa nila, kung sakaling hindi nga maging matagumpay, ay i-COVID test nila, mga minamahal. Kapag nalaman na siya po ay positibo sa COVID, tuloy-tuloy na po sa cremation, mga minamahal. Nung marinig ng abang lingkod, mga minamahal, ang pinaisip ng abang lingkod, grabe, para lang hayop, mga minamahal, para lang manok na kapag nangitlog, talagang hindi nabuo o naayos, mga minamahal, basta-basta lang itatapon, mga minamahal. Ang pinaisip ng mga Panginoon nung time na yan, sa Diyos na buhay, ang buhay nasa kanyang kamay, mga minamahal. Lahat tayo ay galing lang sa Diyos, lahat ng bagay galing lang sa Diyos, mga minamahal. Ano man ang ating gawin, kung ano ang kalooban ng Diyos, yun ang mangyayari po, mga minamahal. Ang pinaisip ng mga Panginoon, aking itiwala sa mga Panginoon, ano ang kalooban ng mga Panginoon sa ay mahal na mga minamahal, sapagkat yung siya'y makita ko, mga minamahal, yung siya'y talagang ma-deliver na normal ng aking mahal na asawa, yan ay malaking pasasalamat na sa Diyos, mga minamahal, at salamat sa mga Panginoon na yan ang ipinagkaloob ng Panginoon na aming pag-unaw at pag-isip during that time, mga minamahal, sa halip na mag-question, mga minamahal, yan ang pinaisip ng mga Panginoon. Kami po ay nag-request ng beloved pastoral workers po, mga minamahal. Dito po nag-text kami kay sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal, at sila nga po ay nagpadala doon, mga minamahal. Inilihans po ang aming mahal na anak, mga minamahal, kasabay na talagang inialis sa mga Panginoon ang kanyang buhay. Ano man ang mangyari, mga minamahal, talagang bahala ng mga Panginoon. Subalit after po, mga minamahal, na makapagpuri doon, mga minamahal, maging yung aking mother-in-law nandoon nagpuri, mga minamahal, inilihans sa aming mga anak. Alam nyo, nung sinabi ng pediatrician na within 24 hours, mga minamahal, maaring may kasunod na hindi magandang mangyayari sa aming anak. Sa madaling sabi, maaring ang gusto na sabihin, maaring anytime, mga minamahal, ay talagang bawian ng buhay ang aming mga anak. Subalit sa isang araw na yun, mga minamahal, na sinabi nila, sa habag ng malapay noon, halos isang buwan aming nakapiling ang aming mga anak, mga minamahal, na nakita namin na talagang sabi nga ng mga tao sa aming paligid, kung titignan ng aming mga anak, na nagagawa niyang ngumiti, mga minamahal, nagagawa niyang mga bagay na talagang kung titignan ay hindi nagpapahiwatig na siya ay may tinatago palang karamdaman, mga minamahal. Pinapasalamatan namin sa malapay ng mga minamahal na aking mamahal sa buhay, hindi pa total hinog sa paglingkod sa malapay noon. Nung siya po, mga minamahal, ay talagang nung araw na siya po ay naghihingal, mga minamahal, sa halim na itakbo namin sa ospital, mga minamahal, idinala namin po sa gawain ng malapay noon, hindi para pabayaan ng aming anak, sapagkat ang sabi nga ng doktor, mga minamahal, ang kanilang gagawin ay same pa rin po, mga minamahal, tutubuan ng bata at maaring ito rin ang maging dahilan na kung hindi niya kinaya ay mamamatay rin. Kaya alam niyo, mga minamahal, ang pinaisip ng mga Panginoon, bilang magulang hindi ko
matatanggap na doon kami sa labas na habang naghihingalo ang aming anak, hindi pa kami papasukin sapagkat during that time, kinakailangan pa ang maraming bagay para i-admit, mga minamahal, kinakailangan pang i-test po, mga minamahal, maghintay pa sa labas, ano ang resulta. Ang masaklap, kapag nandun kami, abutan ng aking mahal na anak, yun ang mas masaklap bilang magulang sa aking parte. Kaya sabi ko, bahala ng Diyos, dahil ang Diyos kayang maghimala, kung hindi man, ang kalooban ng Diyos, hindi kailanman makukwestiyon ng tao, mga That's minamahal. right, amen. Dinala po namin dito, mga minamahal, nagpuri sa malapay noon, sabi namin, malapay noon, ang buhay nasa iyong kamay, ano man ang nais namin, subalit alam mo ang mangyayari sa inaharap. Alam niyo, ginamit ang aking mga mahal sa buhay. Sabi nila, kung sakaling pinilit natin o question natin ang Diyos na sana'y nabuhay, hindi natin alam paglaki niya, taglay-taglay niya may kapansanan na maaaring hindi natin din kayang dalhin o nariyan, mga minamahal. Ang sabi ng isa kong kapatid, mga minamahal, ang sabi niya, baka dumating ang time, pag siya'y lumaki, hindi niyo rin makasamang maglingkod sa Diyos, isang malaking pagsubok din, na baka masabi ng isang magulang, sana ay hindi ka na ipinanganak. Sapagkat sa ating mga Kristiyano, mga minamahal, walang ibang ating laging idinadalangin, kundi ang ating mamahal sa buhay, tayo lahat, makasamang Diyos sa buhay na walang gan, mga minamahal. Kaya pinaisip ng malapay noon, ang mahalaga, nasa piling ng malapay noon, mga minamahal. Naging dahilan din yan para yung aking dalawang kapatid na hindi dumadalo noon, kahit sinaysaran, mga minamahal, sila po ay iniligtas ng malapay noon sa kaparaanan na yan, mga minamahal. Kaya lahat ng bagay dapat ipagpasalamat sa Diyos, mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan, karuting kadakilaan, para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, amen. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At yan po mga minamalang katotohanan. Amen. No one can question the decision of God. Amen. At ang kagandahan yan, mga minamahal, every decision na gagawin niya, mga minamahal, it's for the betterment. Kabutihan po ng ating tayong mga anak, kanyang mga anak. Kailanman hindi tayo tumanggap ng anumang bagay na talagang ito po'y galing sa malapay na hindi natin ikakabuti. Amen? Maaaring sa tingin natin, mga minamahal, masakit. Sa atin natin, bakit kailangan kunin? Pero at the end of the day, mga minamahal, parating sinasabi na mahal na Panginoon, later on, makikita mo na yan ay makakabuti sa iyo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang kailangan lang magtiwala sa Diyos. Amen? Amen. Lahat na nagtitiwala sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At yan po mga minamahal, kailanman sa sino man nagtitiwala, sabi ng Biblia, kailanman hindi siya pinahiya ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating malapay noon. At tayo muna tumayo, mga minamahal, habang naganda ang ating mga beloved children's choir. Tayo muna umawit sa ating malapay noon. Praise the Lord. There was a crowd gathered round from all over the town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost had been poured out. It sounded just like a roar of the mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, it will be the same as the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew on Pentecost keeps blowing and blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day Pentecost, the wind is blowing again. I wanna tell the world, Lord, look at me. Oh, Lord, look at me. When there's nothing else to help, Lord, look at me. I wanna tell the world, Lord, look at me. Oh, Lord, look at me. When there's nothing else could help, Lord, look at me. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Lahat ng handa magpuri na sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Samahan natin ang ating mga minamahal ng mga awit
sa kanilang iaalay sa ating mga beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palapakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Man, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah.
hallelujah, hallelujah. of God, worthy is your name, Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Worthy is your name. Worthy is your name. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Tuloy napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At kagaya nga ng sabi ng banal na kasulatan, turuan daw natin ang bata hanggat sila'y bata. At kapag sila'y tumanda, ito hindi nila kalilimutan. Amen. Praise the Lord. Tunay po minamahal na talagang napakabuti ng Diyos sa kanilang kabataan. Minamahal talagang sila'y natuturuan na magpuri, umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang grabing pagsasanay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, ako po'y bumabati ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeda. At ganoon din sa pag-alala sa mga turut aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din sa kanilang beloved children. At ganoon din sa buong angka ng ating beloved Honorable Pastor. Amen. Praise the Lord. At ganoon din sa lahat ng loved ones ng ating beloved pastor, ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa kanila pong beloved daughter, sa ating sister Vines Neer, hallelujah, sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, sa inyong lahat mga namahal, hallelujah, maging sa ating mga webcast viewers, hallelujah, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Ngunit ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. At amen, praise the Lord. Bago na po minamahal pala, atin nga po palang batiin muna minamahal ang ating mga minamahal na bisita. Amen, praise the Lord. Ating beloved Sister Cherise S. Santos. Amen, praise the Lord. From number 217 Barangay Kakaritan, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Welcome na welcome po kayo, minamahal, sa gawain natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na ito po ay pinangungunahan ng ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na yung pagparito minamahal ay talagang ito po'y hindi disgrasya, ito po'y hindi dahil sa inyo lamang mahal. Talagang tunay na kayo pinagpala ng ating pinakamamahal Panginoon. Kay ang pinakamamahal na Panginoon nagdala sa inyo rito upang kayo lubos na pagpalain. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal. At akin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Elisa Munda Cruz. Amen, praise the Lord. At din po pinaghahanda ang ating beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord.
Ako po ay bumabati po na magandang hapon na po sa lahat po nating mga beloved brethren, sa lahat po nating mga beloved elders, sa lahat po nating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter, at dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist pastor, Wildry Estrada Almeida, at sa kanila pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan ni Jesus. Man, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapan Jesus dahil ako po ay muli po niyang kinabagan upang makapagpasalamat po sa ating pinakamamalapan Jesus dahil tunay po mga minamal, napakabuti po na ating pinakamamalapan Jesus sa atin pong lahat mga minamal dahil tunay po mga minamal sa dinami-dami po ng mga tao mga minamal. Isa po tayo sa kinahabagan ng ating pinakamamalapan Jesus na atin po siyang makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po mga minamal, 3 pong sekta noon ang aming pinanggalingan. Subalit hindi po namin kilala ang ating pinakamamalapan Jesus dahil kami din po ay nag-aaral ng salita ng Diyos. Ngunit sa kabila po noon mga minamal, kami po ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, sa larawan at sa tao din po mga minamal. Ngunit napakabuti po na ating pinakamamalapan Jesus sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po na pinili po niyang ating beloved pastor, ang ating beloved ordained preacher, mga minamal, dahil tunay po na nagturo po sila sa atin ng katotohanan na ating pinakamamalapan Jesus ay sambahin po siya sa espiritu at katotohanan mga minamal. At tunay po dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay natutunan po natin na iisa lamang po ang ating Diyos na sambahin ang ating pinakamamalapan Jesus at tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapan Jesus dahil natutunan ko din po ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan na hindi po ito itinuturo sa reliyon mga minamal. Kahit sambahin namin ang mga ribulto mga minamal sa reliyon, hindi po ito ipinagbabawal mga minamal. Ngunit sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay tunay po na nagturo po ang ating beloved pastor. Ganon din po ang ating beloved ordained preacher. Tunay po na natutunan ko po na ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagsamba sa Diablo mga minamal. Kaya tunay po nung natutunan ko po ito mga minamal at ako po ay pinapabalik na aking mga mahal sa buhay na bumalik sa dati kong reliyon mga minamal. Kahit nagalit po sila sa akin mga minamal, hindi po ako bumabalik mga minamal. Bagkos sa tulong na ating pinakamamalapan Jesus ay ipinapatuto ko po sa kanila mga minamal ng ating pinakamamalapan Jesus ang nagpagaling po sa akin nung ako po ay may karamdaman na chronic depression, demon possessed na babali mga minamal. At tunay po mga minamal dahil tunay po na ipahayag po natin ang katotohanan sa kanilang mga minamal dahil mahal na mahal po sila ng ating pinakamamalapan Jesus dahil ang ating pinakamamalapan Jesus ang nagbibigay po ng buhay sa kanilang mga minamal. Kahit na masakit po sa kanilang mga minamal upang sila ay lumaya mga minamal ay ipinapahayag po sa kanila ang katotohanan na ang Diyos ay ang ating pinakamamalapan Jesus at ipinapahayag din po sa kanila mga minamal na kung sasamba po sila sa mga Diyos-Diyosan o sa ribulto itatapon sila sa impyerno mga minamal. Tunay po mga minamal na si Mama Mary din po ay hindi po pwedeng dumalangin sa kanya dahil tao po si Mama Mary mga minamal. Kahit na nasasaktan po ang aking mga beloved loved ones mga minamal, tunay po na dapat na ipahayag po ito mga minamal dahil mahal na mahal po sila ng ating pinakamamalapan Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapan Jesus dahil tunay po mga minamal, ako po ay dating may sakit mga minamal na chronic depression, demon possessed na babali mga minamal. Gusto ko na pong tapusin ang aking buhay noon mga minamal dahil matagal po yung aking karamdaman, 1 taon at 8 buwan. Kung hindi po ako nagkakamali mga minamal, tumagal yung karamdaman ko mga minamal dahil nasa reliyon po ako mga minamal. Hindi ko po kilala kung sino ang Diyos na aking tatawagan. Hindi ko po alam kung paano po magsisi sa ating pinakamamalapan Jesus dahil dumadalangin po ako sa mga ribulto sa loob ng simbahan. Hindi po ako gumaling mga minamal. Tunay po na kay buti po na ating pinakamamalapan Jesus dahil ako po'y kanyang kinahabagan na mapakinggan ko ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamal sa Jesus Miracle Hour. Tunay po na sa radyo mga minamal ay
napakinggan ko po ang mga kapatiran na nagpapatotoo at tunay po na sila po ay pinagaling ng ating pinakamamalape Jesus at ako po ay tumanggap sa mahal na Panginoon Jesus sa radyo mga minamahal bilang Diyos, Hari at tagapagligtas ng kanyang buhay, ng aking buhay mga minamahal at ako po ay nagsisi mga minamahal. At tunay po na pumunta po ako dito po sa may dako po ng San Carlos City Outreach, Pangasinan ng December 17, 2008, midweek service mga minamahal. Tunay po na ako po ay nagpabautismo sa kanya pong banal na pangalan sa aking unang pagdalo. At tunay po na patunayan ko po na totoo po ang ating pinakamamalape Jesus dahil po sa kanya pong kahabagan ay instant po niyang pinagaling ang aking karamdaman na chronic depression. Praise the Lord. Demon-possessed, Hallelujah, hallelujah. Nababaliw mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalape Jesus dahil mula po nung kami kinahabagan ng ating pinakamamalape Jesus, hindi na kami pumunta sa doktor o sa albularyo at hindi na rin po kami umiinom ng gamot. Mga minamal, tunay po mga minamal nung kami po'y baguhan ng aking buong sambayan mga minamal at nakaranas po ng grabing sakit ang aking beloved husband. Tunay po na takot po siya noon mga minamal dahil tunay po 2 years pa lamang po kami sa paglilingkod sa ating pinakamamalape Jesus. Tunay po na ibig po niya noon na pumunta po kami sa aming mga beloved loved ones na may sakit po siya mga minamal. Ngunit kapag pupunta ka doon na may sakit ka, sabi mo, ang patutuo natin sa ating mga mahal sa buhay, nagpapagaling ang mahal na Panginoon Jesus. Bakit? Pupunta ka ngayon upang magpatulong. Kukuha tayo ng tulong sa ating pinakamamalape Jesus. Manampalataya ka at magsisi para pagalingin ka ng mahal na Panginoon Jesus at hindi matatakot din ang ating mga mahal sa buhay. Tunay po na ang sakit po niya mga minamal na grabe pong sakit ng kanyang tiyan at likod. Ito po ay pinagaling ng ating pinakamamalape Jesus dahil sa unang panalangin ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating mga beloved pastoral workers. At tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalape Jesus dahil pinapagaling din po niya aking beloved daughter, aking beloved son kapag may sakit po sila mga minamal. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamalape Jesus sa pag-provide po niya ng aming pinansyal. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalape Jesus dahil hindi po kami humihiling sa ating pinakamamalape Jesus na mag-provide po siya ng bigas. Tunay po ng Thursday morning mga minamal pagkatapos po naming dumalo ng midweek service, tunay po na nagbigay sa amin ng 1 sack of rice. Kaya pinapasalamatan ko po ito ng lubos sa ating pinakamamalape Jesus. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalape Jesus dahil tunay po na kaibuti din po niya mga minamal. Tunay po na may mga kapatiran po mga minamal na nagbibigay po sa amin ng mga ulam mga minamal. Tunay na pinapasalamatan ko po ito sa ating pinakamamalape Jesus at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalape Jesus sa mga trabaho na ipinagkakalob po niya sa akin pong beloved husband at anak. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalape Jesus sa pagpapaaral din po niya sa aking beloved daughter. At pinapasalamatan ko din po ang karunungan na ipinagkakalob po sa kanya pong pag-aaral at sa pag-aaral din po ng banal na salita ng Diyos. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalape Jesus sa kanya pong dakilang pag-ingat sa atin pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family, sa buong iglesia ng Diyos at sa akin pong mga mahal sa buhay. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalape Jesus sa patuloy po niyang pag-iingat sa ating lahat, sa patuloy po niyang pagbibigay ng kalakasan, buhay at pananampalataya at patuloy na pagpapala na pinakakalo po niya sa ating lahat. Hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat, pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalape ni Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Elisa Monda Cruz. Tunay na grabing pagpapalaman mahal ang tinamasa natin mahal na kapatid. Hallelujah. Tunay na kapuri-puri ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang siksik, liglig kung magbiyaya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At minsan na mahal sa ating pagpapatuloy minamahal, tayo po'y tumayo minamahal at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon habang naghahanda po ang ating beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin,
panahon. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. O si Jesus ina, ibong lumilipad, nagpupuri. Ulangan sa parang nagpupuri. Ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. That's the begun of praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo na mahal at sumabay sa pupuring awit na dadalhin po nating Beloved Youth Choir. Amen, praise the Lord. At talagang gawin nating panalangin ng mga liriko ng mga papuring awit. And praise the Lord. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach. Amen, praise the Lord, our beloved youth and singles choir. Palakpakan natin pinakamamahal ng Panginoon. Say goodbye to any limitation. Say hello to the God of all creation. There are no limits with you. There are no limits with you. Say goodbye to any limitation. Say hello to the God of all creation. There are no limits with you. There are no limits with you. You're limitless. Nothing's too hard for you. You're limitless. There's nothing you cannot do. You are bigger and you're greater and you're stronger. I know you're limitless. You're limitless. Lord, you are bigger. Lord, you are greater. Lord, you are stronger than anything. Lord, you are bigger. Lord, you are greater. Lord, you are stronger than anything. Lord, you are bigger. Lord, you are greater. Lord, you are stronger than anything. You're limitless. Nothing's too hard for you. You're limitless. There's nothing you cannot do. You are bigger and you're greater and you're stronger. I know you're limitless. You're limitless. Praise the Lord, hallelujah.
Here's my worship, all of my worship. Receive my worship, all of my worship. Here's my worship, all of my worship. Receive my worship, all of my worship. You are worthy. Oh, Lord, can worship you for me. For all the things you've done for me, and no one can worship you for me. Let's sing my worship, all of my worship. We sing my worship, all of my worship. All of my worship. Receive my worship, all of my worship. Here's my worship. Not be silent. I will always worship you. As long as I am breathing, I will always worship you. And I will not be silent. I will always worship you. As long as I am breathing, I will always worship you. And I will not be silent. I will always worship you. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, As hallelujah. long as I am breathing, I will always worship you. Now here's my worship, all of my worship. Receive my worship, all of my worship. Praise the Lord, praise the Lord, Here's praise my the Lord. worship, all of my worship. Receive my worship, all of my worship. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Be silent. Hallelujah. Always worship you. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. As long as I am breathing, Hallelujah, I will always worship you.
Here's my worship, all of my worship. Receive my worship, all of my worship. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Silent, I will worship you as long as I am breathing. I will always worship you. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na hindi nagkakait ng mga mabubuting bagay. Hallelujah. Ito ang tagumpay ng mga Kristiyano. Hallelujah. Sa kanilang pagpupuri sa Diyos. Yung maramdaman ang dakilang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito ay grabing pagpapala. Hallelujah. Ito ay pagpapalang walang halaga manumahal. Talagang ito ay grabing kagalakan ang iyong mararamdaman. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At patuloy po tayo manumahal sa sunod na po magbabahagi po ng buhay na patutuwa manumahal. At patuloy po tayo makinig manumahal. At akin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Sandor de los Santos. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Mary Ann Arcilia. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Mahal na kapatid. At ibumuli palakpakan natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. Hallelujah, praise the Lord po. Praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida at atin din pong inaalala ang turot aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida at aking din pong binabati ang Almeida family, mga minamahal sa inyo po, mga minamahal na nanonood sa live streaming, mga minamahal sa inyo po, mga minamahal na kapatid, sa atin pong mga beloved elder, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bob Winner, gayon din po sa kanilang anak, ating beloved Sister Vines po, mga minamahal. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat mga minamahal, bagamat hindi man karapat dapat mga minamahal na tumayo dito sa banal na pulpito mga minamahal, pero karapat dapat lamang luwalhatin ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Mga minamahal, talagang ako'y nagagalak mga minamahal na makita kayo mga minamahal na kapatiran na aking dinadalangin mga minamahal na sa araw-araw mga minamahal na kayo makasama sa bawat gawain mga minamahal. Mga minamahal, ako po ay nakakilala sa mahal na Panginoong Jesus sa pamamagitan lamang ng TV program mga minamahal.
hanggang sa mga minamahal. Ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal na ako'y makadalo sa banal na gawain na aking nasumpungan mga minamahal dyan po dati sa Barangay Lukban mga minamahal. Unang dalo ko po mga minamahal talagang ako'y masaya mga minamahal, tuwang-tuwa. Tinanggap ko agad ang bautismo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, dala ng kabataan siguro ng mga minamahal. Hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal. Ako'y nakakilala kung hindi ako nagkakamali mga minamahal year 1999, 2000 or 2000 mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang saglit lang din ako nakadalo mga minamahal hanggang sa ako'y napaiwalay mga minamahal sa banal na gawain na nandiyan na mga minamahal bilang estudyante mga minamahal. Ako'y nandiyan na natuto ng uminom mga minamahal ng alak. Hanggang sa natuto na rin mga minamahal ng paggamit ng marijuana mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang napakagulo ng mga minamahal aking isip noon. Mga minamahal talagang kami nangungursunada mga minamahal gawa ng pag-inom mga minamahal. Pero mga minamahal talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal talagang ako'y nakapagtrabaho mga minamahal hanggang natutunan ko ng gumamit muli ng mga minamahal ng drugs mga minamahal na tinatawag na shabu mga minamahal sa dako ng Cavite mga minamahal. Talagang na dyan mga minamahal pagkatapos ng trabaho, nandiyan ang pag-iinom mga minamahal. Halos gabi-gabi mga minamahal na inom yan. Hanggang sa mga minamahal talagang pagkatapos ng inom mga minamahal po, maghanap kami ng lugar kung saan mabibili kami ng tinatawag na drugs mga minamahal. Mga minamahal talagang naghanap kami ng lugar mga minamahal. Kahit napanganib yan mga minamahal talagang pinupuntan namin yan. Makatik lang kami ng drugs mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang ako'y umuwi mga minamahal dito sa Pangasinan mga minamahal. Akala ko yung vision na yan mga minamahal talagang maiwasan ko mga minamahal. Ako'y umuwi dito year 2012 mga minamahal. Mga minamahal talagang patuloy pa rin aking paggamit ng drugs na yan mga minamahal. Pag-inom mga minamahal talagang napakagulo ng aking isip mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal dumating ang time mga minamahal na ako'y muling kabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal, year 2016 mga minamahal. Talagang aking maalala, ako'y sabog noon mga minamahal sa drugs at alak. Nagpaalala sa akin ng mahal na Panginoon mga minamahal, naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Ako'y nanood sa YouTube mga minamahal. Talagang ako'y lumuluhan noon mga minamahal. Talagang hinipo ng mahal na Panginoon sa aking puso mga minamahal. Talagang nag-desire ako mga minamahal na gusto ko nang magbago. Hanggang sa mga minamahal, kinabagan ako ng mahal na Panginoon na narito sa inyong harapan mga minamahal. Ako'y pinanumbalik ng mahal na Panginoon mga minamahal. Praise the Lord. Mga minamahal Hallelujah. talagang drugs na yan, napakahirap na tanggalin mga minamahal sa bilang tao lang. Ang mga minamahal hanggang sa pag-inom mga minamahal. Siguro dati sa mga oras na talagang nasa inuman na ako mga minamahal. Pero narito mga minamahal sa inyong harapan mga minamahal. Ako'y binago na ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal Hallelujah. talagang inalis na sa akin mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Gayun din mga minamahal, aking pasalamatan lamang pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Dati nung ako'y napaiwalay talagang sa pag-inom mga minamahal, talagang maghanap kami ng inuman mga minamahal. Nandyan, naranasan ko mga minamahal ang motor na aking sinasakyan talagang sumimplang sa gitna ng kalsada mga minamahal. Aking maalala mga minamahal, yung time na yun na isang rush hour mga minamahal. Talagang kung isipin ko mga minamahal, paano nangyari yun sa harap namin sa likod, wala pong sasakyan mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Bagamat nung time na yan, wala na ako sa banal na gawain. Pero ako'y pinag-ingatan pa rin ng mahal na Panginoon kaya aking binapasalamatan pinakamamahal na Panginoon. Gayun din, naranasan ko rin mga minamahal talagang magdala ng kalasingan, maghanap kami ng mga minamahal. Talagang naranasan ko rin mga minamahal dalawang beses na disgrasya mga minamahal. Pero talagang pinag-ingatan ako ng mahal na Panginoon mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal ng Diyos. Gayun din, naranasan ko rin mga minamahal na nung ako'y lasing mga minamahal, nung ako'y napaiwalay mga minamahal, talagang magtitrip mga minamahal, talagang may nabato
bato akong sasakyan, mga minamahal, talagang bumabayan, mga minamahal, tinutukan ako ng baril, mga minamahal. Pero bagamat nung time na yan, mga minamahal, talagang wala na ako sa banal na gawain. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Isus, ako'y pinag-ingatan pa rin, kaya aking pinapasalamatan yan, mga minamahal, sa pinakamamahal na Panginoong Isus. Gayon din, mga minamahal, talagang dati rin, mga minamahal, sa pag-iinom, talagang naranasan ko rin, mga minamahal, ma-hospital. Akala ko nung time na yan, mga minamahal, talagang katapusan ko na, mga minamahal. Bagamat nung time na yan, mga minamahal, wala na ako sa banal na gawin. Nandiyan pa rin ang katapatan ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Talagang ako'y pinag-ingatan. Gayon din, mga minamahal, nung time na ako'y napaiwalay, mga minamahal, talagang kami pumunta ng Dagupan, mga minamahal, upang maghanap ng pagbibilihan ng drugs, mga minamahal. Pumasok kami sa isang kanto, mga minamahal. Talagang pagpasok namin sa isang kanto, mga minamahal, kami tinutukan ng sumpak, mga minamahal. Bagamat nung time na yan, mga minamahal, wala na ako sa banal na gawain. Nandiyan pa rin ang katapatan ng mahal na Panginoong Isus na ako'y pinag-iingatan, mga minamahal, at ako'y talagang nagpupurit sa pinakamamahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Aking nanotis, mga minamahal. Sa mga disgrasya na yan, mga minamahal, na bagamat nung time na yan, wala na ako sa banal na gawain, mga minamahal. Talagang may layunin palang mahal na Panginoong Isus na rito, mga minamahal, na kinabagan na balik, mga minamahal, sa kanyang banal na gawin. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Ngayon din, mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Isus, mga minamahal. Nung time na pandemic, mga minamahal, isa rin po akong nawalan ng trabaho, mga minamahal. Bali, yung kasama ko, mga minamahal, talagang hindi muna ako pinapasok. Yung kasama ko, yung pinapasok ng aming agency, mga minamahal, talagang yung kasama ko 4 years na sa aming agency. Ako, mga minamahal, talagang mag-isang taon pa lamang. Ngayon, mga minamahal, halos isang buwan akong mga minamahal, na nawala ng trabaho. Hanggang sa, mga minamahal, sa hindi inasang pagkakataon, mga minamahal, talagang ako'y nagtiwala sa mahal na Panginoong Isus, talaga, mga minamahal. Nag-text ang HR namin, mga minamahal, sabi niya, maganda ka, sabi nila, mga minamahal. Ako naman ay nagpasalamat, mga minamahal. Hanggang sa araw ng gawain na naman, mga minamahal, nag-text sila, mga minamahal, talagang sabi nila, pasok na daw ako, mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Right, amen. Matuto lang Praise the tayong Lord. magtiwala, mga minamahal. Talagang hindi tayo papabayan. Mga minamahal, yung kasama ko na matagal na sa agency, mga minamahal, bali siya yung inalis, mga minamahal, tapos ako yung talagang pinalit, mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Kaya Amen. Praise the Lord. pupuri, Hallelujah. nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Isus. Ganyan din, mga minamahal, nagpupuri, nagpapasalamat ako sa pinakamamahal na Isus, mga minamahal. Ako po ay nagtatrabaho, mga minamahal, sa isang mall, mga minamahal, bilang promoter po, mga minamahal, ng isang appliances, mga minamahal. Talagang hindi, mga minamahal, i-require nila, mga minamahal, ang talagang vaccination, mga minamahal. Pero ako'y nagtiwala sa mahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Bagamat talagang pinipilit nila ako, sabi nila mawawalan daw ako ng trabaho, mga minamahal. Kaya talagang nagpatuloy akong nanalangin sa mahal na Panginoong Isus, sapagkat ang trabaho na to, sabi ko, ikaw ang nagbigay sa akin, ikaw din ang mag-aalis sa trabaho na to. Mga minamahal, talagang naranasan ko, mga minamahal, talagang halos hindi na ako papasukin sa HR namin. Talagang pinipilit ako. Ang sabi ko, talagang ako'y nanindigan na hindi ako magpapabaksin, mga minamahal. Mga minamahal, hanggang sa, mga minamahal, talagang nirequire ako magpa-rapid test, mga minamahal. Halos linggo-linggo, mga minamahal, talagang nirequire akong magpa-rapid test. Mga minamahal, napakaliit ng sahod. Yan po ay talagang kinagan ko, mga minamahal. Mapatunayan ko lamang na ating mahal na Panginoong Isus ay talagang nag-iingat, mga minamahal. Hanggang sa every 2 weeks na lang, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, ang hinihing rapid test sa akin, mga minamahal. Hanggang sa ngayon, mga minamahal, talagang ako'y nagtiwala sa mahal na Panginoong Isus. Ako lang po ang hindi na vaccinated, mga minamahal, sa aming pinagtatrabahuan, mga minamahal. Pero ako ay malaya nang nakakapasok muli, mga minamahal, Praise the Lord. hindi na Hallelujah, pinapasukan, hallelujah. mga minamahal. Matutulong tayong magtiwala sa mahal na Panginoong Isus, anumang sitwasyon, Right, mga amen. Praise minamahal. the Lord. Talagang hindi tayo pababayaan, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsambatang sa pinakamamahal na Panginoong Isus lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Sander de los Santos sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na talagang tao hindi makapagbabago sa kanyang sarili.
maliban na lamang ang Diyos ang magbago sa kanya. Amen. At sa dami ng mga minamahal, sabi nga ng kasabihan ng mahal, bagamat ang ating mga kasalanan ay talagang hindi makarga ng pinakamalaking barko, ngunit ang pagpapatawad ng Diyos ay sinlawak ng karagatan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. At akin na po binibigyan mo pagkakataon sa huling magbabahagi ng buhay na patotoo, ating beloved Sister Mary Ann Arcilia. Amen. Praise the Lord. At atin na rin pong pinaghahanda ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Napapaabot Hallelujah. din po Hallelujah. ako ng dobling paggalang sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeda at patuloy din po nating inaalala ang banal na turo at aral po ng ating minamahal na Assistant Pastor Lirina Sige Almeda, sa buong beloved Almeda children, sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran, ako po bumabati ng magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako ay napupurit nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pinagpalang house blessings po kahapon na aming napuntahan, mga minamahal, dahil bilang Kristiyano, bilang mananampalataya po mga minamahal, ay kaligayahan po natin na tayo makapagbahagi po sa iba, mga minamahal, dahil ang ating pong beloved elder po kahapon ay nakapagbigay ng konting message po sa mga bisita po, mga minamahal, at sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay po na sila ay nakapakinig, mga minamahal, at sila din po ay tumanggap sa ating Praise the Lord. Hallelujah, na Panginoon hallelujah. Hesus. Kaya akin po yung pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na muli ko pong sasarawain, mga minamahal, ang kabutihan at himala po na Kanya pong ginawa sa aming buhay magmula ng amin po siyang makilala, mga minamahal, at aking pinapasalamatan na noon po nung edad pa po na 5 years old po ng aking minamahal na anak, tunay po na andyan na nagkaroon na po siya ng karamdaman na mataas na po yung kanyang rate ng kanyang UTI, mga minamahal. Nung una, mga minamahal, hindi po namin siya pinapansin dahil andyan na lagi niyang sinasabi na masakit po yung kanyang tiyan, mga minamahal. Hindi po namin yan pinapansin dahil minsan nagdadrama-drama lang po yan, mga minamahal. Hanggang sa mga sumunod na araw na andyan halos madalas na pong sumakit yung kanyang tiyan, mga minamahal, na hanggang sa lumala po yan, mga minamahal. Hindi rin po siya nakakakain ng marami, mga minamahal. At tuloy na bilang magulang, mga minamahal, nag-alala din po kami, mga minamahal. At payo po nila na ipa-check up po namin yung bata, mga minamahal, para malaman po namin yung kanyang karamdaman, minamahal. At tunay po na pina-check up po namin siya sa doktor, mga minamahal. At yun nga po na chinek po yung kanyang ihi, mga minamahal. At nang malaman po namin yung resulta, mga minamahal, sinabi po ng doktor na yun nga po, mga minamahal, na sa kanyang edad, mataas na po yung rate ng kanyang UTI, mga minamahal. Tunay na niresetahan po kami ng doktor ng iba't ibang gamot, mga minamahal. Subalit ng pag-uwi namin, mga minamahal, sinabi ko sa aking minamahal na asawa na hindi na lang natin bibilhin yung mga gamot dahil ang mahal na Panginoon ang magpapagaling sa ating anak, sabi ko, mga minamahal. At tunay nga po na Praise the Lord. andyan po yung patuloy na aming pananalangin, mga minamahal, at dumating ang ating midweek service, mga minamahal, na bangabat sa kalalagayan po ng aking minamahal na anak na grabe yung pananakit ng kanyang tiyan dahil andyan po yung kanyang pag-iyak, mga minamahal. Hindi po naging halang para hindi po kami makadalaw. Mas pinilit po naming mag-asawa na idalo po siya, mga minamahal, dahil kami lubos na nagtitiwala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na siya po ang magpapagaling, mga minamahal. At tunay nga po na after po ng ating service ng midweek, mga minamahal, amin po siyang pinalihan sa ating pong beloved Aldrin Preacher, mga minamahal. At sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, tunay po ng aming pag-uwi, mga minamahal, hanggang sa aming tahanan, mga minamahal, na inoobserbahan ko po ang aking minamahal na anak na hanggang sa kinabukasan, mga minamahal, ay tunay po na nagkaroon na po ng pagbabago, mga minamahal. Dahil dati na
yung kanyang kinakain na sinusuka niya, mga minamahal, ay tunay na nakakakain na po siya at Praise the nakakainom, Lord. mga Hallelujah, minamahal. hallelujah. Kaya akin po yung pinapasalamatan, mga minamahal, na sa pangunod dalangin talaga ng ating minamahal na pastor. Andyan po yung kagalingan na ipinagkaloob po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, hallelujah. Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon nung ipinanganak ko po yung batang yan, mga minamahal, na dahil first baby po, mga minamahal, na talagang ako po ay hindi pa marunong mag-iri, mga minamahal. Andyan na sa delivery room po, mga minamahal, ako'y matagal na nandyan, mga minamahal, na talagang ayaw pong lumabas, mga minamahal, na hanggang sa sinabi ng nurse, mga minamahal, na bumangon kayo dyan, na pag di kayo bumangon dyan, talagang maaabutan pa kayo na hanggang mamaya, sabi niya. Subalit, mga minamahal, na andyan na pagod na po ako, mga minamahal. Sa sinabi niyang yun, akala ko po, mga minamahal, tutulungan niya po ako na bumangon, mga minamahal. Yun pala, ako lang po palang mag-isa sa sarili ko na magsisikap na babangon, mga minamahal. Subalit sa time na yun, tinurukan na po ako ng pangpahilab na halos segundo na talagang sumasakit na po yung tiyan ko. Kaya hindi ko alam kung paano ko gagawin yung pagtayo at bumaba po, mga minamahal. At tunay po na andyan na talagang sa gitna na po ng kagipitan, mga minamahal, talagang mahal na Panginoon lamang po ang ating matatawagan, mga minamahal. Right, At amen. tunay po na sa isip ko na talagang pumikit na lamang ako, mga minamahal, na nananalangin ako na tulungan na ako ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil wala akong maasahan na tao, mga minamahal, dahil ayaw rin pong papasukin yung aking minamahal na asawa at yung nagbabantay din po sa akin. Ayaw nilang papasukin, mga minamahal, kaya mag-isa lang po talaga ako, mga minamahal. Tanging ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang po yung aking nakasama, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, nagawa ko po na bumaba, mga minamahal, sa aking hinigaan hanggang sa yung bata po, mga minamahal, ay naramdaman ko po na lumabas po yung kanyang ulo, mga minamahal. At tunay po nang malaman ng mga nurse, mga minamahal, ay dinala pa po ako sa labor room, mga minamahal, na hanggang sa nung makarating po kami, dahil wheelchair na lang po ako, mga minamahal, dahil hindi na ako makalakad, mga minamahal. At tunay na nung humiga po ako, nakita nila na lumabas na yung ulo ng bata, mga minamahal, ay agad po akong binalik sa delivery room, mga minamahal. Subalit andyan na akala ko sa aking pagbalik, mga minamahal, ay tutulungan po ako na umakyat muli para humiga, mga minamahal. Subalit hinayaan nila ako, mga minamahal, na sinasabi na kaya ko pa raw, mga minamahal. Subalit sa time na yun, mga minamahal, talagang nagdidilim na po yung paningin ko dahil nanghihina na rin po ako sa pag-iri noon, mga minamahal. Grabe po, mga minamahal, sabi ko ayoko nang yung parang pagsabihan sila, mga minamahal. Tunay po na sa mahal na Panginoon na lamang ako humingi ng tulong, mga minamahal. Praise At the Lord. tunay po, mga minamahal, sa pagkakataon na yun, mga binamahal, nang imunat ko po ang aking mata, tuloy po na nagliwanag po yung aking paningin at nagkaroon po ako Praise ng the Lord. grabing Hallelujah, kalakasan, hallelujah. mga minamahal. At tunay na nagawa ko po, mga minamahal, na makaakyat muli. At tunay po na andyan na pinalabas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aking minamahal na anak ng malwalhati at maayos. Praise the Lord. Akin po Hallelujah, yung hallelujah. pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus, na hanggang sa ngayon ay patuloy niya pa rin po akong ginagamit sa kanyang banal na ubusan. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Mary Ann Arcilia, sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Ang Diyos na tumutugon sa lahat ng panalangin ng mahal. Hallelujah. At talagang nandyan man mahal, talagang sa anumang kagipitan, talagang tiyak na hindi tayo iiwan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga ng banal na kasulatan, mapalad anong tumitiwala sa Diyos dahil ang kanilang pag-asa ay ang Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At minsan pa po tayo minamahal, tumayo, minamahal, habang naghahanda po ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Minamahal, tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. At gawin natin minamahal, makisabay sa kanilang papuri, minamahal.
na kailangang aawitin naman, magsilbing panalangin man mahal. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
In Christ alone will I glory, though I could pride myself in battles won. For I've been blessed beyond measure, and by His strength alone I overcome. Oh, I could stop to count successes like diamonds in my hand, but those trophies could not equal to the grace by which I stand. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said me, my source of strength, my source is Christ alone. In Christ alone will I glory, for only by His grace I am redeemed. For only His tender mercy could reach beyond my weakness to my knees. And now I seek the great love, because to know Him more. My gates with lost with the glory of my Lord. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said me, my source of strength, my source of hope, Christ alone I place my trust and find my glory in the power of be said to me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, I love you, Lord. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. I place my trust and find my glory in
My soul is Christ alone. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, lahat ng mayroon tayo galing sa Diyos. Wala tayo may pagmalaki. Wala tayo may pagmalaki sa Diyos. Napakabait ang Diyos, mga minamahal. Mula ulo hanggang paa. Lahat ito galing sa Diyos. Love you, Christ the Lord, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said in me. Is Christ the Lord? I place my trust and find my glory in the power of the in every victory, let it be said. So strength my soul. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal, para sa huling awitin. Sikapin ang bawat sa ating maramdaman ng banal na presensya ng Diyos. Talk to Him. Walang bagay na narinig sa Kanya. Narinig tayo ng Diyos, mga minamahal. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po! Hindi mo kami pinababayaan. Sa oras na ito, sa pandalangin ng aming ginagalak, minamanabang lista, Will Distrada Almeida, ang bumaminaman ng mga gagawa. Kuminas kong mainam sa aming huling awitin. Nais namin itaas ang idakilang pangalan man na Panginoon. Bilang pasasalamat namin sa lahat ng gawa mo sa aming buhay. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Glory to Jesus. Hallelujah. Diyos, salamat po sa mga pagpapala. God bless you, beloved choir. Biyayang laging natatanggap. Di ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya buhay ko ay alis sa iyo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalim sa amin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero, bumustod sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal. Ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say, but right in my heart I couldn't stand. I know
that I must give my only one life to offer you, now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Thank you so much. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. At tayo po naman makaupo na po. At grabe yung pagpapasalamat natin sa ating mahal na Panginoon. At tayo po naman. Sa tuwing tayo po naman ay magpupuri at magbibigay alay sa mahal na Panginoon sa mga papuring awit niyan, ay hindi tayo binibigo, daluyan ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo mga pagkatanda natin mga minamahal, ang sabi ng Biblia, wherever is the presence of God, there is a blessing. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya nga mga minamahal, kung tayo po ay nagpupuri, kaya tayo po ay nakakadama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, diyan gumagaling yung cancer, gumagaling yung mga bulag, nakakita, ang pila nakakalakad. Amen. Ang problema, nilulutas sa mahal na Panginoon. Bakit? Sapagat sa makapangyarang pangalan ng ating mahal na Panginoon, doon natin natatanggap ang pagpapala na gagaling sa Diyos. At palakpakan po muna natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Bago po lahat mga minamahal, muli sa ako'y bumabad sa magandang umaga sa ating po mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po yung aming pong patuloy na wini-welcome at inayayam magpatuloy hanggang sa matapos ang ating banal na gawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at upang kayo po'y lubos na pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Ano pang po inyong mga kalagayan, ano mang inyong pong mga panalangin sa oras na ito mga minamahal, sabi nga, ang Diyos ang tumutugon sa lahat ng mga panalangin ng kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Weldy Estrada Almeda, sa kanya pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning or good afternoon. May sa ating pong mga beloved elders na kasama natin ngayon. Pinasuhan po natin pong beloved word preacher, Brother Bubuinir, sa kanyang mananak, Sister Vines, ating beloved brother. Higit sa lahat, ang pagbati at ang paglawalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo dako mga minamahal sa sunod na bahagi, ang pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog. Alam natin na ito po ay susi ng pagpapala. Amen. Amen. Alam natin mga minamahal na dahil dito kaya tayo pinagpapala ng mahal na Panginoon at yung dati-rating mga walang bahay, mga minamahal, may mga tahanan na ngayon, may bahay na. Amen. Ang dati-rating walang trabaho, pinagkaloob ang mahal na Panginoon. Dati walang sasakyan. Ngayon, may mga sasakyan na. Amen. Ang dami ng mga pagpapala. But sabi nga, lahat ng yan, mga minamahal, ay mga pagpapala o mga bonuses lamang. Amen. Ang talagang pagpapala ng mga anak ng Diyos ay yung tayo po ay magmana ng buhay na walang hanggan. Isulat ang ating pangalan doon sa aklat ng buhay. Amen. At tayo po mga minamahal ay tawaging anak ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi dito mga minamahal, sa aklat ng awit ang kabanata 37, talatay 25 hanggang 26. Sabi dito, ako'y naging bata, ngayon matanda, gayon may hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan, ni ang kanyang lahi man ay nagpalimos ng tinapay. Lahat ng araw ay nahabag at nagpapahiram at ang kanyang lahi ay pinagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. This is a promise of God. Amen. Na sa sino mang tao, mga minamahal, na talagang buong pusong magtatapat, magtitiwala sa mga pangako ng Diyos. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal,
never makita ang kanyang mga anak na talagang mamalimos sa lansangan. Ibig sabihin, makadama ng kahirapan. Amen. Mawalan ng pag-asa sa buhay. Sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang kanyang mga anak na matatapat, ay sila po mga minamahal ay patuloy na talagang babantayan ng ating mahal na Panginoon. Kagaya na sinabi ng Aklat ng Kawikaan, ng Kabanata 28, talata 20, ang sabi dito mga minamahal, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng tapat na Kristiyano sumigaw ng praise the Lord. This is the promise of God. Basahin yung talata na yan mga minamahal. Amen. Ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. Amen? Kaya po, ang ating pong pagtatapat, napakahalaga. Sapagkat ang ating pong pagkakaloon ng, o pagbibigay mga minamahal ay hindi lang ito just for compliance. Ito po'y ginaganap ng mga anak ng Diyos na may pagtatapat. Pag sinabing may pagtatapat, mga minamahal, hindi po pinag-uusapan yung dami ng ibinibigay o konti ng ibinibigay. Ang pinag-uusapan ito ay nakabase doon sa tinatanggap natin pagpapala mula sa ating mahal na Panginoon. Sabi nga ng awitin mga minamahal, in Christ alone. Di ba? Sabi ng talata ng mga minamahal, lahat ng trophies natin, baliwala lahat yan. Kaya natin yan, lahat yan matatabunan yan sa pagpapalang natatanggap natin mula sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ano ba yung sinasabing pagtatapat, mga minamahal? Ang pagtatapat ay ayon sa sukat na standard ng mahal na Panginoon. Amen? Pag sinabi nating standard ng mahal na Panginoon, meron tayong tinatawag na ikasampung bahagi at mga handog. Sinasabi yan ng Malakias, ang Kabanata 3, talata 7 hanggang 8. Ang sabi dito mga minamahal, 9, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit yun yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo. Ngunit yun yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Ibig sabihin, mga minamahal magkasama. Amen? Amen. Ang ikasampung bahagi at handog, ito po'y hindi atin. Ikasampung bahagi at handog, ang ikasampung bahagi, ito yung tinatawag nating tithes. 10% sa lahat ng mga pagpapala na meron tayo, mga minamahal. Ang sinasabi nga ng Leviticus 27:30, ang ating kasampung bahagi, sabi diyan, lahat na ikasampung bahagi sa lupain, maging binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon. Hindi atin yan. Amen. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Yan ay sa mahal na Panginoon. So, ibig sabihin, mga minamahal, pag dumating ang pagpapala na yan, ang sabi ng Biblia, ibubukod kagad natin yan. Nakahiwalay parati yan. Pero may sinasabi yung ating Malakias 3:10 na tinatawag nating aside from ikasampung bahagi, mayroon tayong tinatawag na handog. At yan po mga minamahal, ang sabi ng mahal na pastor, ang pinakamababang handog ayon sa standard ng mahal na Panginoon is tapatan mo ang ikasampung bahaging handog mo. So another 10%. So 10 is the tithes. Another 10 is the handog. All in all, yan yung tinatawag nating may 20%. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So kapag, for example, kayo po'y pinagpala ng 1,000 times 20% of that o times 0.2. Amen? Ang lalabas dyan, mga minamahal, 1,000 times 0.2, that is 200. Yung 200 na yan, dahil pinagpala ka ng 1,000, ibigay mo sa mahal na Panginoon, dalhin sa ikasampung bagay tanong. Ay, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, sa talatang 10, sabi diyan, dalhin nyo ang buhay kasampung bagay. Ibig sabihin, mga minamahal, hindi pwedeng ito'y nakakarating yung kasampung bagay mo, tandog mo, pero ikaw naiwan sa bahay o kung saan ka pumupunta. Sapagkat napakahalaga ang iyong kasampung bagay, pero mas mahalaga ang ating pong mga kaluluwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, ibig sabihin, mga minamahal, for example, kayo brother, wala akong 200 eh.
Kaya nga nahiya na akong tumalo eh. I keep on repeating, mga minamahal, ang pinag-usapan natin dito, pagtatapat. Amen. Kung ano ang dumating sa iyo, mga minamahal, ibig sabihin, mga minamahal, kung anong dumating sa iyo pagpapala, kunin mo yung kasamang bagay tandog niyan. For example, 100 lang ang dumating sa iyo, di sige. 100 times 0.2, that is 20 pesos. 20 pesos yan. Amen? O 10 piso lang dumating sa iyo, times 0.2, 2 pesos, huwag ka maya. Kung yan lang ang dumating sa iyo. Amen? Pero masama, mga minamahal, kung 1,000 ang dumating sa iyo o 10,000 at ang ibinibigay mo pa rin ay 20 pesos, ang sabi diyan, hindi na yan pagtatapat. Amen? Hindi na yan pagtatapat ng anak ng Diyos. Kung 1,000 ang dumating sa iyo at tapos binibigay mo 10 piso, hindi na yan pagtatapat. Amen? Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang tinitignan dito ay hindi dami. Ang tinitignan ay ang pagtatapat ng anak ng Diyos. Kaya nga sinasabi ng Biblia, sa lahat ng tapat ay pinagpapala ng mahal na Panginoon. Amen? So kapag dumating sa iyo 1,000, no way na hindi mo ibigay ang 200 sapagkat yan ang pagtatapat. Pinaka-minimum. Amen? Kung dumating sa iyo 100,000 na pagpapala times 0.2, that is 20,000. Brother, malaki na yan. Malaki naman ang pagpapala dumating sa iyo. Amen. Amen. Lahat ang gusto ng malaking pagpapala, sumigaw ng praise the Lord. So kapag dumating sa iyo malaking pagpapala, ay ibig sabihin, huwag mong kwentahan ang mahal na Panginoon. Kung ibigunin mo kagad ay 10 bagay tandog niyan. Kung ang inabot niyan, mga minamahal, ay 20,000, huwag mong babawasan sapagkat pinagpala ka ng malaki Amen. Sinong gustong ibigay niya 20 pesos lang, ay di 100 lang darating sa iyo. Gusto mo yon? Amen? Ang Diyos ay mapagpala, pero dapat handa yung tumatanggap ng pagpapala. Tayo yon. Handang-handa dapat tayo, mga minamahal. Pakatandaan po natin, mga minamahal, na kung bakit may ilan hanggang ngayon hindi pa nakakatanggap ng mga grabing pagpapala dahil hindi sila nagtatapat sa Diyos. Amen? Ang sabi ng aklat ng Hebrew, mga minamahal, kung ating babasahin muna, sabi diyan 4:2, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mabuting balita, gaya rin naman nila, ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. Very clear yan, mga minamahal. Kung sa oras na ito, despite all the promises na ating napapakinggan, ay hindi pa rin natin natanggap, huwag mong tanungin ang Diyos. Ang tanungin mo ang iyong sarili. Paano ang pagtatapat na ginagawa natin, mga minamahal? Amen? Hindi natin pwedeng kupitan ng mahal na Panginoon. Hindi natin pwedeng dayain ng mahal na Panginoon. Sapagkat talastas ng Diyos ang bawat laman ng ating puso. Pakatandaan po niyan, mga minamahal. So kung nais natin pagtamasa ng pagpapala, sagana galing sa mahal na Panginoon, huwag mong ibigay yung bagay na, huwag mong kunin yung bagay na para sa mahal na Panginoon. Ibigay mo ang sa mahal na Panginoon yan. Amen? Kunin mo lang ang sa iyo. Pero yung mahal sa Panginoon, ibigay mo sa mahal na Panginoon. Sapagkat yan ang dahilan kung bakit maraming Kristiyano. Kami, mga Kristiyano, nauna sa inyo. Kami, nung ginawa namin ang mga bagay na yan, kami po'y pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung pag-iingat ng mahal na Panginoon. Amen. Yung kanilang araw-araw na binibigay niyang biyaya sa bawat sa atin. Yan po, mga minamahal, ay nakakamtan natin. Hindi yan mababayaran. Amen? Pero ang kailangan lang ng Diyos, mga minamahal, napakahigit sa lahat, ay yung ating pagtitiwala, yung ating pananampalataya sa Kanyang mga salita. Hindi lang natin inililigtas yung ating mga pang-araw-araw na buhay, kundi inililigtas din natin yung ating kaluluwa tungo doon sa buhay na walang hanggan na pinangako ng Diyos. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Panghawakan na po natin, mga minamahal, yung ating pumekasapong bahagi at ang ating pumahandog at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother Romy, amen, upang ito po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen.